So magandang gabi po ulit. Dito po si Coach Rob no ng Creatives by Coach Rob, and nandito tayo ngayon sa talk with syempre with Pineapple Staffing. This is a collaboration between Pineapple Staffing and Creatives by Coach Rob po. No? So kung saan magbibigay ako ng mga talks about kung paano tayo makapag-land ng trabaho sa online or kung ano yung pinakamabilis na pwede natin gawin para makakuha kagad tayo ng kliyente. No, yun na yung pinakamabilis ha. And while si Pineapple Staffing naman po with si BVA ng account manager ng Philippines ng Pineapple Staffing, si Gab, no? Sorry, para mali-mali yung sinasabi ko. Siya naman po ang magre-represent ng Pineapple Staffing. No? So, ang part naman po niya is more on papakilala niya sa atin kung sino si Pineapple Staffing at saka kung anong meron pong nakapaloob doon. No? So, malalaman natin kung paano tayo makakapasok doon sa kanila. And hopefully, yan, habang andito si Gab, ito toast ko na si Gab, malaman natin kung ano yung overview niya doon sa internship. Kasi very ano ako doon sa internship na yun. Sana nga ay mag-work. No? So para mas marami tayong matulungan ng mga students, bagong students. Okay? So ibibigay ko na yung floor muna kay Gab since meron siyang importanteng meeting at 8 o'clock. So paunahin na natin si Gab. No? So Gab, thank you very much for attending the talk and thank you rin sa Pineapple Staffing, no? So sa pagsusupport ninyo sa Creatives by Coach Rob. And hopefully mas gumanda pa yung ating relasyon. Yan. Hello po, thank you po. Mag-open din ako ng camera. Ayan. Hi po, magandang umaga po. Magandang umaga kasi Arizona time zone po tayo. Uy, Gab, Ayan. nagpagupit ka? Opo. Uy, bagay sa'yo. Salamat po. Ayan. Good morning po sa lahat. And Coach Rob, it's a tie-up po between Creatives and Pineapple Staffing. And we would like to make sure na lahat ng graduates ni Coach Rob is mabigyan ng opportunity dito sa Pineapple Staffing. I am, my complete name is Resil Gabriel. You can just call me Gab for short. I am the account manager of Pineapple Staffing. So tatlo po kami na account manager dito sa Pineapple Staffing. And may counterparts po kami dun sa Arizona. So, let me go ahead and start. Ready na ba? Are you guys still awake? And so, Coach, pa-share po ako ng screen. Ay, sorry po. I-share lang po ako ng masayang keme. Ayan. Yan. Medyo matagal na po ako hindi nagpe-present sa maraming tao. So, medyo kapag may mga gusto po kayo itanong, please feel free to turn on your microphones po. I'll be happy to answer those. Right? So, yan. Ayan, meron na tayong access. So, Pineapple Staffing Orientation, specifically for creatives po. So, hindi ko pa po kinukuha yung logo ni Coach Rob. Ayan. So, idadagdag natin siya dito next time. Alright? So, first topic natin is who is Pineapple Staffing or what is Pineapple Staffing? So, Pineapple Staffing, kung na-visit niyo na po yung website namin, our tagline is, we are the #1 virtual assistant service for small businesses based in the US. So, wala po tayong physical office dito sa Philippines. Ang office lang po natin is nasa Arizona. So yun, it was founded by Dr. Carnet. We have a sister company who started first before Pineapple Staffing. So sister company natin si Hello Rach, and ang focus po ni Hello Rach is mga clients na involved sa medical industry or sa healthcare industry. So si Hello Rach, meron silang tinatawag na healthcare virtual assistants. While here in Pineapple Staffing, we have the business virtual assistants, and now we are opening doors for multimedia virtual assistants. Okay, so yan. As of today, meron na tayong 2 years in the running dito sa Pineapple Staffing. So 2 years ng operational po si Pineapple Staffing. We started with 10 virtual assistants, pero right now we're continuously growing and we're more than 500 na dito sa Pineapple Staffing. And hopefully in the coming years, katulad ng meron kay Coach Rob ngayon, mag-grow din tayo eventually. Right? So yan. Questions so far?
na naman. Ayan. So, sige po. Proceed tayo sa next. Who are our clients? So, may iba't ibang line of businesses or industries yung mga clients ni Pineapple Staffing. First is we have clients who are involved in real estate. We have e-commerce clients na pinakamalaking chunk ng clients natin ngayon. We have financial services, yung mga nasa lending companies, mga collection companies, ganyan. We also have lawyers here or professional practitioners. Maliban sa lawyers, meron din tayong mga instructors or mga nakabahan yan, lawyers, tapos mga teachers, yun. So, tapos may healthcare din tayo. I've mentioned a while ago na meron tayong sister company, Hello Rage. So, si Hello Rage, nagpo-focus siya sa healthcare services, right? Pero dito sa Pineapple Staffing, we still have clients who are involved in the healthcare industry kasi hindi lahat ng task ng mga doctors or ng mga clinics kayang gawin ng healthcare virtual assistants. So say for example, may mga doctors na kailangang i-promote yung clinics nila and they need promotional materials like videos and posters. So business virtual assistants ang gagawa nun, hindi yung healthcare virtual assistants. Right? And then we also have here cleaning services. Ayan. Kung nanonood po kayo ng Netflix, makikita niyo yung mga references ng mga pictures. But so far, do you have any questions? Ayan. Maganda sana kung naka-on yung camera natin, no? Oo nga. Okay lang. Guys, pwede nyo i-on yung cameras nyo para mas Okay maganda. po yan. Ayan. So, yan po. Ito po yung mga clients namin. So, the list that you're seeing right now, nung nag-start lang si Pineapple Staffing, right now, we have other industries as well. Meron na tayong mga nagpa-podcast, mga YouTubers din, meron na din tayo. So, kailangan talaga natin na marunong mag-video editing dito sa Pineapple. We also have clients na provide ng technical support sa mga customers nila. So yung mga create ng mga websites, yung mga yun, kumukuha din sila ng multimedia virtual assistant from Pineapple Staffing. Okay, so yan. These are our clients. Next is, we have close ko muna. Ayan, so we have two roles or openings here in Pineapple Staffing. We have the business virtual assistants and we have the multimedia virtual assistants. So dun sa pinanggalingan ni Coach Rob, ang tawag nila sa business virtual assistant is yung GVA or generic virtual assistant or general virtual assistant. Yung mga roles na ginagawa nila is yung phone receptionist, email correspondence. Let me again share my screen. Ba't ko ba close kasi? Eto po. Ayan. So, kapag business virtual assistant ang in-applyan mo, ito po yung mga qualifications muna. This also applies to multimedia virtual assistants. So, dapat, kapag mag-a-apply ka sa Pineapple Staffing, you should be a Filipino based in the Philippines. Hindi po kami tumatanggap ng mga applications ng OFWs. Hindi din kami tumatanggap ng mga foreigners na nakatira sa Philippines. So, dapat Pinoy po and nasa Pilipinas. Right? Tapos, work from home contractors po tayo, hindi tayo magiging employees ni Pineapple Staffing. So that means you have to pay for your own benefits like your SSS, Pag-ibig, and PhilHealth. You also have to pay for your own taxes. Ayan. Tapos, you can apply in Pineapple Staffing if you have your NBI clearance. Right now, due to the lockdowns, we are being a little bit lenient pagdating sa pagpaprovide ng NBI clearance. We are accepting yung online application or online profile nyo po sa NBI website. So, tinatanggap namin yon. Screenshot nyo lang yung profile nyo and then save nyo siya as PDF or PNG, tapos you can submit that on our website. And then pay their own taxes in the Philippines. So, So, pay their own taxes in the Philippines. So, since separate contractors tayo, not employees, tayo mismo yung magbabayad ng taxes natin. Okay, hindi na namin papakailaman kung magkano yung binabayadan nyo na taxes or anything. We just need the certification that you're paying your taxes. So, I can show you an example later on or siguro isa-send ko na kay Coach Rob para may reference ang lahat ng nag-attend ngayon. So, para siyang business permit pero for freelancers.
yun yung kailangan natin. So hindi na namin hihingin yung journals ninyo or kung magkano yung binayadan nyo sa BIR, we just need your certification from BIR. And we do have a guideline for you to check on para may reference kayo kung paano yun. Right? Next is, kanina grinig ko kayo ng good morning kasi our main office is based in the US. So we follow the US time zones. Usually nag-start ang shift namin ng 9 o'clock p.m. for those in the Central District. So usually nag-start ang shift ng mga virtual assistants namin from 9 p.m. And then yung latest na shift nag-end sila ng around 12 p.m. kinabukasan. So, gabi po tayo gising dito sa Pineapple Staffing. I'm pretty sure there will be other questions about the schedule later on, but we'll get into that later sa last portion na. Right? Next is can work during holidays and even render overtimes actually. Kasi since our office is based in the US, usually kapag Philippine-based holiday, hindi natin siya sinaselebrate. And may pasok po tayo. Automatic may pasok tayo. Unless kayo mismo yung magpapaalam kay client nyo na you want to take a leave. You're not employees, you are contractors. So you can just let them know that you won't be reporting for the day. Okay, so we can discuss that later on as well during our new hire orientation after nyo makapasok ng Pineapple Staffing. Okay, and then lastly, our reliable professionals. Our virtual assistants here in Pineapple Staffing are very independent. So ang role kasi ni Pineapple Staffing is we are going to be helping you out sa pagkuha ng clients. So we're going to make sure na qualified tayo para gawin yung mga tasks na i-assign sa atin ng clients. That is for the recruitment. And then sa training, we're going to make sure that you're equipped with the basics para magampanan yung task ninyo. And then lastly, ifo-forward namin kayo sa mga clients. So that is the role of Pineapple Staffing between you and the client. We're going to help you out with the communication, lahat ng assistance na kailangan nyo. We're going to provide that, but you also have to be independent as professionals. So yun po. Okay. Let me move on to the next slide. What does a business virtual assistant do? Ay, wow. Meron siyang animation, no? What does a business virtual assistant do? So ito yung mga general virtual assistant, no? Yung phone receptionista, social media management, bookkeeping and marketing, customer service, leads generation, appointment setting, administrative tasks, web creation, and content writing. Yung web creation, minove na namin siya sa multimedia virtual assistant. Pero there will also be times na nag-handle ang business virtual assistant natin ng websites. Sila yung nag-check ng traffic and sila yung nag-i-interpret ng analytics. Right? So ito yung mga ginagawa ng virtual assistant. And it is not limited to this. Marami pang ginagawa ang mga business virtual assistants ni Pineapple Staffing. Like, for example, siya yung nag-a-act na executive assistant ni client, nag-handle ng mga calendar or schedule ni client, yung mga ganun. So, ito lang yung mga pinaka-common na task na ginagawa ng business virtual assistant. Ang pinaka-sought out na skill ngayon ng business virtual assistant is social media management, and dapat okay yung English communication skill mo, both verbal and written. Okay, so yun, kung gusto niyo mag-hone ng skill, since nag-take na kayo ng training ni Coach Rob, if you have time, make sure that you invest as well pagdating sa English communication skill nyo. Kung hindi kayo ganun ka-confident sa spoken English, better work on your written English. Kasi doon kayo nakikipag-communicate kay client. Right? So English communication skill tsaka social media management. Kapag kaya nyo na itong dalawa, for sure you're going to land a client already. Okay, so yan. Business virtual assistants. Right? Now, let's move on to the other role or opening here in Pineapple Staffing, which is the multimedia virtual assistant role. So ito yung focus ng creatives, right? Kasi after ng graduation nyo with Coach Rob, kapag na-certify na kayo and kaya nyo na yung photo and video editing, we can already endorse you for a multimedia virtual assistant role.
ano ba ang pinagkaiba ng business virtual assistant sa multimedia virtual assistant? So, yung ginagawa po ng multimedia virtual assistant or this. Oops, nasobrahan siya. Ayan, so social media virtual assistant, social media management and marketing. So, it's not enough that you know photo and video editing. You should also know on how you're going to use those sa social media platforms ng clients ninyo. You're working as a virtual assistant. So lahat ng transactions na ginagawa ni client sa mga customers niya and sa'yo, it's done through the internet. So dapat alam mo din kung paano mo i-take advantage yung social media paano mo i-take advantage yung use ng social media platforms. So hindi enough yung photo editing lang or video editing lang, right? You should also be able to know how to use. Dapat alam mo kung paano mo gagamitin yung mga videos and photos na ginawa mo for your client. This is, let's say for example, a client will ask you to create a poster. Okay, so may theme yung poster, sabihin natin Christmas yung poster, right? As a photo editor, dapat, or graphic designer, dapat alam mo yung specifications ng pang Facebook ads, pang Instagram advertisements, pang Pinterest, kasi magkakaiba yung sizes nila and may mga restrictions sila. So hindi dahil nilagay namin dito sa slide yung social media management, ikaw na mag-handle ng Facebook page. It's not that. It's not always the case. Alright? Nilagay namin siya yung social media management dito kasi dapat alam mo kung paano nag-work yung mga ads sa iba't ibang social media platforms para effective yung gagawin mo na design for your clients. Okay. Next is photo editing, graphic designing, animations, product mock-up. Coach, may ganito po ba kayong training, yung product mock-up? Are you there? Yes po, yes po. Kasama po siya sa sa Photoshop actually. Pero ano lang siya daan lang siya. Pinapakita ko lang kung paano nila gagawin yung mock-up, no? So, ganun po most likely. Okay. Ayun. So yun. Make sure to take advantage of that training din kasi ito yung pinaka hinahanap din ng mga clients natin. Like for example, kapag sinabi kasing product mock-up, let me show you an example. Hanapan ko kayo ng example. Wait lang. Just give me around 3 minutes. Hanapin ko lang siya. Sa Facebook ko kasi siya nahanap. Ito yung parang gagamitin mo yung isang scale. Wait lang. Oops. Medyo commercial po siya, no? Wait lang Pero so far, habang nagkakalkal po ko sa Facebook, may iba po ba kayong questions sa mga na-discuss natin? Wala naman. May question about pwede daw ba ang police clearance? Ayun. Right now, kasi hindi pa namin nina-acknowledge ang police clearance. So talagang NBI clearance talaga siya yung kinukuha namin. Pero we can make some adjustments siguro later on. If wala ka naman pong NBI clearance, we can accept your NBI online profile. So punta ka lang po sa NBI website and then screen capture mo lang yung nandun na profile mo. Yung information mo, okay na yun. So no need to process your police clearance if that's the case. Thank you. Welcome po. Hala, hindi ko siya mahanap. Pero product mock-up is parang, for example, ang gagawin mo sa product mock-up, yung box ng sapatos. Okay, imagine box ng sapatos ng Adidas. Tapos gusto mong gawing box ng Nike. Yung logo niya. Ganun yung product mock-up. Tapos, kunwari, yung tissue holder, lalagyan mo siya ng animation, parang yung background po ni Robert Sad. Parehas pala kayong Robert, ano ba yan? Yan, gagawin natin, yung background niya ngayon, gagawin natin siyang design ng tissue holder, no? Ganun yung product mock-up. So, i-blend mo yung design sa mga products na ibibigay sa ni client. So, that is another common role na ginagawa or task na ginagawa ng multimedia virtual assistant natin. And then lastly, web creation, web design, or administration. Ayan. Yung
Website po ni Apple Staffing, gawa po siya ng business virtual assistant. So freelancer lang din siya. Hindi kami kumuha ng hindi kami kumuha sa ibang company ng tagagawa ng website namin. So yun. Yun po. Questions po sa role ng business virtual assistant and multimedia virtual assistant? Ma'am Gab, Yes, question ko lang sa animation. Anong klaseng animation meron dito tayo? Parang FB ads ba siya? Yung pagaya bang ginagawa natin, coach, regard sa gamit ang After Effects? Parang ganun po ba? Yes po. There's a tendency na ganun yung animation na tinutukoy natin sa slide. May tendency. Pero may ganun. There are a lot of animations kasi, di ba magkakaibang animation yung meron tayo. So that's Yes, one, yung sinabi mo. And then another animation na sinasabi natin is to create yung mga parang Powtoon. Are you guys familiar with Powtoon? Yung Powtoon, yung may mga special character siya. Yung parang picture ni Joboy ngayon. Gagawin mo siya ng animation. Yung as in animation na pang anime. Anime, nanonood kayo. Gets pa. So, ganun mga animation. Or yung mga letters, pag lalaruan nyo, lalagyan nyo siya ng mga movements. Ganung animation. Okay, thank you po. Yeah. You're welcome po. Kaya patok na patok po ang After Effects dyan. Because the last time na nagkaroon kami ng meeting with the CEO, no? Gab and the CEO of Pineapple, yun yung pinaka talagang concern nila is yung After Effects, no? Kaya sabi kasi very strong yung parang market nila ngayon sa After Effects. Kaya yun talaga yung gustong-gusto nilang tumbukin dito sa atin. Kaya sabi ko, siguro hopefully kung talagang mapapalakas natin yung After Effects. Kasi po yung After Effects natin is hindi class, no? The last na nagbigay ako ng class way back parang ano ba yun? March ata or June? Ano ba yun, Romel? Parang sila Romel pa yung uli. Si Joel, no? So medyo late, isa lang yun. And then hindi na siya nasundan kasi naging one-on-one na. Pero open pa rin siya. Open pa rin siya ngayon. Sige, Ma'am Gab. Sorry po. Sige po. Sabihan niyo din po kami kapag may animations. Ayan, we'll take that course as well. So, yun. Now, sige, mamaya na yun. So, yun po yung role ng mga multimedia virtual assistant natin and business virtual assistant. Now, for those na medyo starting pa lang sa photo editing, video editing, and graphic designing, if you're not that comfortable yet pagdating sa medyo professional na request ng mga clients natin under the MVA role, you can also apply for the BVE role. Kasi yung mga business virtual assistant natin, nagpo-photo editing din sila, nagvi-video editing sila, pero yung mga basics pa lang. Yun. So, yun po. Let me again share my screen. There you go. So next is qualifications for multimedia virtual assistants. First is discuss natin yung technical and skills and technical knowledge ng mga candidates natin. So you must have a freelance or professional experience in video editing. So we can already accept your experience with Coach Rob if ever you're going to apply here in Pineapple Staffing. So kung wala ka mang freelance experience or professional experience, we're going to ask for Coach Rob's recommendation for this one. Okay. Next is must have significant experience in graphic designing. We're also going to be a little bit lenient about this, lalo na kapag galing sa creatives, kasi we know how articulate Coach Rob is when it comes to his training. Now, if you will observe yung dalawang bullets na naunang pinakita, video editing and graphic designing, you should have at least the basics of both before you apply here in Pineapple Staffing. Hindi po pwedeng sa video editing lang and walang knowledge sa graphic designing. You should have at least both kasi it works hand in hand. Ayun. Tapos naka-bundle naman siya na promo kay Coach Rob. Wala na pong promo. Wala na. Naku, natapos na yung promo. Kayo na yung huling nag-promo. Totoo po ba? Naku, pinapromote ko pa hindi yung promotion.
Ayan, meron pong ganyang training si Coach Rob. Take advantage of that. Manghingi po kayo ng discount. Mga ganyan. Char. Ayan, pero yan, make sure na you have basics of both before you apply here in Pineapple Staffing. Kasi there is a recruitment process later on wherein we're going to test your knowledge pagdating sa video and photo editing. Alright? And graphic design. Okay. Next is, meron pa ba? Parang wala naman lumabas. Ayan, keen attention to video and audio details. So nilagay namin siya kasi kapag nag-video editing ka, dapat hindi lang yung video mismo yung fino-focus mo, pati yung audio na din. Kung sakto ba yung tunog sa pinapakitang mga frames or slides. So yun, we're also going to check on that and we're going to gauge that during the recruitment process. Next is, ayaw niyang gumana, ito po. Ayan, conversational English comprehension and writing ability. So hindi siya katulad ng business virtual assistant na dapat good to excellent yung communication skill mo, no? Since multimedia virtual assistant yung a-applyan mo, hindi ka naman magte-take in ng phone calls, hindi ka gagawa ng email hindi ka gagawa ng business proposals, hindi ka maghahawak ng mga legal contracts for clients na lawyers. Ang gagawin mo, ang focus mo is yung video and graphic designing. But we still need you to have at least the good grasp of the English language kasi we want to make sure na tama yung spelling, tama yung grammar ng mga posters na gagawin mo for your clients. Kung magpapagawa si client mo ng infographic, like yung step-by-step na process, dapat maayos din yung grammar niya. We will not always rely on the client pagdating sa content. Dapat alam mo din kung paano siya ayusin sa mga graphic designs mo or sa videos mo. Okay? Kaya nakalagay dyan sa qualification, conversational English comprehension and writing ability. Another reason why we indicated this in the qualification kasi you're going to be communicating with your client. Siyempre, kukuha ka ng instruction sa kanya, aalamin mo kung ano yung project mo, ano yung gusto niya mangyari sa videos, ano yung gusto niya mangyari sa posters. Dapat magkaintindihan po kayo. So yan, dapat conversational tayo sa English. Right? So yan. Next is research skills using different platforms. It's not all the time na si client ang i-request niya sa'yo, ang gagamitin mo is Adobe Premiere. It's not all the time na ang gagamitin mo is Filmora. There will be times na i-specify ni client, kailangan ko video and dapat raw yung files na ibibigay mo na pwede sa Camtasia, pwede kong ilagay sa Canva, pwede kong i-edit from my end using ano pa ba? Windows Movie Maker kung buhay pa siya. Ayun. So, dapat flexible ka din pagdating sa mga tools. And right now, if you're just starting up with your video editing skills, better know how to do a little bit of research and paano siya ina-navigate. Ang pinakaiba lang naman ng mga tools is yung interface niya. Pero most likely, yung mga functions ng mga keys or ng mga icons doon, halos parehas lang. Nagkaiba lang sila ng interface. Okay, so yun. Next is, ayan. So yun lang pala. Meron, that is for the skills and technical knowledge na qualifications ni Multimedia Virtual Assistant. So far, may questions po ba kayo? Open ko yung mga videos ninyo. Ayan. May mga questions po ba? Wala naman. One question. Miss Gab. I'm sorry. Yes po. Sige, Raman, go ahead. Ayan, thank you. Question ko lang regarding sa MVAs. Kapag, just in case pumasa kami, ilang days yung training niya? I see. All right. So, we're going to get to that topic later. Okay, thank you. Suspend ko muna siya, Romel, ha? Thank you. Ayan. Puntahan natin siya mamaya. Pero pagdating sa skills and technical knowledge, I can see... Sorry, hindi ko po nababasa yung pangalan mo. Jobel ba? Joboy. Joboy. Ayan, Joboy. Ano pong question natin? Kasi sabi, i-mention mo kanina earlier yung basic English. Sa graphics ba o sa MVA, kanina yung copywriting? Copywriting na kay BVA yun. So sila yung magka-copywriting.
kami lang yung mag-execute if ever. Yung graphic designer yung mag-execute. Yes Kasi po. syempre, kasi may hinap sa English. So, yung copywriting that or hindi ka creative sa words. May taong creative sa words di ba? So, sa kanila yun. I-execute lang ni graphic design yung copywriter nila. Okay. Thank you. Ayan. So, when it comes to those types of, yung question ni Joboy, very good question yun, no? Hindi po kami ganun na, kasi yung agreement ng task ninyo would be between you and the client. Like for example, hinire ka ni client. During the interview, the client mentioned na, kailangan ko ng someone na gagawa ng photo and ng graphic designs for my social media platforms. So, pwede mong sabihin dun kay client on the spot during the interview na pwede mo sabihin sa kanya na I am not very good or I'm not very confident when it comes to my English communication skill. And I'm afraid that I might make some mistakes when it comes to the content. Where will I get the content? So you can ask that on the spot kay client. Okay? Kasi yung role and task ninyo, it will already be between you and the client. So you can mention kung ano yung strengths mo and ano yung opportunities mo and what help you're going to need. Sorry. Hi, Joel. Ano po yun? May question mo si Joel. Ayun. Was I able to answer your question, Joboy? Yes, ma'am. Thank you. Yes po. Alright. Salamat po. Ayun. Hindi ko na-umpisan yung Isa pa. Sorry. Sorry. Ayan, sige po. Hi, Joel. Yung equipment, I suppose, since contractor kami, provided namin. You mean yung PC mismo and yung software? And of course, let's say yung headset. Opo. Yan. So, yan po yung mga dapat ninyong i-invest as a virtual assistant before you apply here in Pineapple Staffing. So, those are parts of the requirements. Thank you. You're welcome po. Also, addition lang din po dun sa tanong, if ever, di ba na-mention ko kanina, yung clients, nag-specify sila ng tools. Like for example, meron ka ng installed na Adobe Premiere sa PC mo. Meron ka ng Filmora. Pero ang gusto ng client, gumamit ka ng Camtasia, which is another platform, another subscription. Since in-specify ni client na kailangan Camtasia ang gamitin mo, kailangan Camtasia ang platform na gagamitin natin for video editing, you can let the client know, wala akong Camtasia, Adobe Premiere, and Filmora ang meron ako. It's either this or you provide me the subscription. Here, kasi specific po na sinabi ni client, gusto niya Camtasia. So you need to demand, no? Oo. Kapag dinemand nila, dapat sila magbigay ng subscription. Oo, hindi pa sumasagot. Excited na ako. So, yun po. Any other questions so far? Tuloy ko muna. Ayan, meron pala. Ayan, si Joel, may question po siya. What's the difference between yung graphic designer or graphic artist? Sa mga online job, usually nakikita ko is graphic designer, not graphic artist. Alright, ang pinagkaiba niya po, actually, hindi, very small distinction lang yata. If I'm not mistaken, I'm not an expert though, pero based from my experience, graphic designer, sana tama yung sabihin ko, no? Pero, again, disclaimer. Ayan. So, graphic designer, siya yung parang nagle-layout lang. Siya yung, kumbaga yung concept sa kanya. Graphic designer. Parang art direction siya. Oo. Parang kanya yung art direction. Yes po. Okay guys, para lang matanggal yung confusions, no? Gab, can I jump in? Okay, graphic designer and graphic artist, wala pong pagkakaiba. It's only the term. Other called it artist because you're an artist or a creative, and other call it as a designer. Pero meron nga tayong 8 types of designer, di ba? So yun po, doon papasok kung anong klase ka bang graphic design. Kung ikaw ba ay pang illustration, ikaw ba ay pang effects or FBX, no? Kung ikaw ba ay whatever, no? Packaging ba yan, kung ano ba yan. Doon lang po yun magkakaiba-iba. Pero yung tawag nga sa online kasi masyadong no, depende katulad ko kunyari sa HR ako nagtatrabaho, hindi ko maalam to si graphic designer. Pwede ko yan ilagay graphic artist.
no? Kung ang naghahanap naman is creative director, syempre ang ilalagay niya diyan graphic designer. So parehas lang po sila, wala po silang pinagkaiba. Yun lang pong yung distinction is between kung ano yung ginagawa nila, yung specialization. Doon lang po magkakaroon ng pagkakaiba yun. Okay? Thank you, Coach. Thank you, Coach. Yan, okay na po yun. Ayan, sige. Move on po tayo muna sa next na slide, no? Para sure tayo na matapos natin lahat ng slides. Okay? Next is yung personality and approach to work. Given na siya, pero i-reiterate lang namin dito sa slides. Open to constructive criticism. Dapat you know how to accept feedbacks from your clients kasi sila yung may pangangailangan ng mga projects na gagawin ninyo. So you should be able to be open to feedback, open to constructive criticism. And maliban po kasi kay client, there will be times na magja-jump in ang admin team. Pwedeng ako, pwedeng yung mga trainers namin. Magbibigay kami ng feedback dun sa mga tasks na ginagawa mo or projects na ginagawa mo for the client. This is to make sure na yung improvement natin continuous siya, and you can also do your own research. You can improve on your multimedia virtual assistant skills. Right? Para hindi lang tayo stagnant sa kung ano yung alam natin, yun na tayo. Dapat nag-move on pa rin tayo to grow. Okay, next is positive and professional attitude towards work. Alam niyo yung Friday na, syempre lahat kami masaya po dito, pero midweek talagang umiiyak po kami, pero dapat positive pa rin tayo. Kahit madami pong workload, ayan. Mas masaya kasing mag-work kapag positive yung attitude natin. Though there will be times talaga na talagang sunod-sunod yung, di ba, kapag maniframes si force, katulad ng bagyo sa labas, ang lakas-lakas ng ulan sa labas, mawala yung internet, may maingay na bata sa kapitbahay, may maingay na sasakyan, tapos yung client mo irate sa'yo, di ba, parang buhos-buhos siya. So kung may negativities na natatanggap from outside, dapat ikaw, hindi mo siya ite-take na negatively kasi mag-a-affect siya sa work mo and makaka-apekto ka din sa environment ng teammates mo. So yan, kung ano yung mga problema natin personally, let's not bring it to work. Medyo mahirap siya kung kailangan niyo po ng consultation once na nandito na kayo sa Pineapple Staffing. Pwede kayong mag-rant sa akin and then ito-turn natin yung rant na yan into a positive attitude. Alright? Next would be fast learner. So kahit gaano tayo ka-professional pagdating sa paggamit ng tools, pagdating sa pag-video editing, kung kahit gaano tayo kagaling, kung hindi natin naiintindihan yung flow ng company, kung bakit ginagawa ng clients, kung ano yung mga pinapasa niya sa na project, then hindi ganun ka-impactful yung magiging output natin. So dapat alam natin kung dapat mabilis tayong mag-catch up sa mga processes ng business na pag-workan natin or sa client na pag-workan natin. There will also be times na yung demands ng client paiba-iba. So dapat alam mo ding mag-cope up sa mga changes na ini-implement ni client, lalo na pagdating sa projects mo. So yun. Next is incredibly organized and detailed. Hindi dahil natapos na natin yung project natin, pwede na natin siyang i-delete. You have to have your soft copies pa rin. You can put it on a Google Drive folder. Dapat may yung documentation natin, hindi enough na sinada natin siya kay client. Dapat you also have your own copies. Aside sa pwede mo siyang idagdag sa portfolio mo, there will come a time na babalikan ka ni client. Please provide me a copy of this one. And kapag binura mo na siya, you have to go back to zero or you're going to start from scratch. And we don't want that to happen. Being organized will also make sure na may proof tayo na may ginagawa tayo for the client. Kasi minsan sila clients natin dito sa Pineapple Staffing, minsan nakaka-receive kami ng tawag, oh, hindi ito nag-report sa akin, hindi ko babayadan yung hours niya for this week. So ganun, di ba? What we're going to do is we're going to ask from you to make sure na you send a documentation na nagtrabaho ka during those days. So dapat organized tayo and detailed tayo sa pagdating sa work natin.
Okay, and we're going to teach you on how to do that later on once na nandito na kayo sa Pineapple Staffing. Next is can work with minimal supervision. Ito yung mention ko kanina, dapat independent tayo once we start working with the client. Though Pineapple Staffing will be here to assist you, you should be independent and can work with minimal supervision. Kaya kahinar ni client kasi kailangan niya ng help mo, hindi para turuan ka sa lahat ng kailangan mong gawin. Right? So yan. Keen attention to details, I mentioned this already a while ago. And then problem solver, there will be times na hindi alam ni client kung paano niya ibibigay yung instruction. Pero yung pagiging problem solver natin, papasok siya kung paano mo i-overcome yung challenges na na-encounter ni client pagdating sa mga projects na ina-assign niya sa'yo. Like for example, may watermark yung original video. Tapos kailangan mo tanggalin yung watermark. Pero kapag tinanggal mo yung watermark, masisira na yung quality ng video. So how are you going to overcome that kind of problem? So yun. Doon papasok yung creative thinking natin as a problem solver. Right? Next is ability to meet deadlines. So yung mga multimedia virtual assistant natin, usually, hindi sila pinag-work ni client or laging pinag-online ni client during work hours. So, usually, not all the time, usually, si client, kapag sasabihin niya sa'yo, oh, I need a video. Gab, kailangan ko ng video. I will give you 1 week to work on this. Make sure you submit this on Friday. Pagdating ng Friday, dapat na-send mo na siya or before mag-Friday. Kasi may mga schedule din na sinusundan yung mga clients natin. So dapat very keen ka din sa pag-meet ng deadlines. Ayun po. Next is, let's move on to the next. Ayan. Medyo naikot-ikot po, no? Yung animation natin. Ayan. Pero yan na siya. Work responsibilities. Ito nga siya, yung mock-up for products for an e-commerce business. Will work and report to a US-based client. Will take occasional calls, chats, and emails. Yung ibig sabihin nito is you're going to be communicating with your client either via video call, phone call, chats, or emails. Right? So, kaya siya occasional kapag kailangan ni client or kapag ni-request ni client. Next is will to work in US business hours. Kailangan may drive ka na mag-work during the night shift schedule, weekends, and holidays. Though this is still parang magandang lagyan ko ng asterisk dito kasi upon the agreement between you and the client. So yung work mo or yung task mo, kailangan mag-agree kayo ni client kung ano yung gagawin mo, ano yung hindi scope ng trabaho mo. Pagdating sa schedule, you can also make your own arrangements with the client. Okay? So, client, hindi ako available during the weekends. You can always contact me during the weekdays between 11 p.m. to 8 in the morning. Pero after that, hindi na ako online. So, pwede nyo sabihin yan kay client. Kasi again, schedule mo, that's between you and the client. Okay? Next is would handle one or more role within the client's business. So, kaya sinabi namin na dapat alam nyo at least basic photo and video editing kasi there will be times na hindi ka photo editor lang pero video editor ka din or vice versa. There will also be times na ipapahandle sa'yo ni client yung social media platforms niya. There will be times na mag-handle ka din ng administrative task or reporting. Right? So, dapat hindi ka lang limited sa video and photo editing. However, hindi siya ganun palagi sa mga clients. Kasi madalas, yung mga clients natin, may business virtual assistant na gumagawa ng mga tasks na yon. But if you are the first virtual assistant from Pineapple Staffing, you have to know how to do basic reporting. Ang i-report mo lang naman kung ano yung na-achieve mo within the day. So, yung mga ganun lang. Alright? So, at least yung mga basics lang kung paano yung business correspondence dapat alam natin. Okay? Tapos, yun lang. If you are not familiar with the task na i-assign sa'yo, that is already outside of your scope ng expertise. Like for example, gusto niyang paggawin ka ng bookkeeping. Naging accountant ka ni client, no? So, pwede kang tumanggi. Let the client know that you're not familiar with that task and that the client can hire another virtual assistant for that specific role. Okay?
Clear po ba yun? Clear po. Okay po. Sige, move on tayo sa next. What do I need to become a multimedia virtual assistant? So, ito po siya. May 5 days basic training tayo. Hello, Ramel. Ito yung question mo kanina. Ayan. So, Thank 5-day you. basic training. Sorry, hindi siya BVA ha. MBA training siya. Yung business virtual assistant training natin, that's 10 days already. Okay, pero kapag MVA or multimedia virtual assistant, 5 days lang po yung training nila. And then, yung training natin, hindi po siya paid. Wala kayong makukuhang allowance, wala kayong makukuhang pay, pero you also don't need to pay anything para lang mag-attend ng training. Just make sure na meron yung PC niyo, meron yung internet connection niyo, and that you participate during the training period. Okay? So, yeah. Tapos you're also going to get a certification naman kapag nakompleto niyo yung 5 days training and na-meet niyo po yung minimum na target pagdating sa mga assessments natin. And we're going to discuss the assessments later on. Okay, next is complete primary, secondary, and legal documents. At the moment, you don't need to worry about this. Okay, ang kailangan nyo lang is at least makapasa kayo sa online application form na ipapakita ko later. Alright, secondary and legal documents, naging lenient kami dito kasi pandemic and maraming lockdowns and dangerous lumabas. Okay, so yung primary documents natin, makukuha niyo naman siya or madali lang siyang i-complete. Okay. Next is a working desktop or laptop that meet the minimum specifications required by our IT department. A noise cancelling headset. So ano ba yung mga minimum specifications ni IT? Move tayo sa next, ha? Ala, ang dami pa pala. Ayun. Ayun. So ito na-mention naman na siya kanina. Okay. Hardware and software requirements. Ito yung kanina na-mention din. So yung photo editing application, dapat meron ka ng installed. A video editing application, yung mga walang watermark po. Alright? I think nagpo-provide naman si Coach Rob ng mga applications na to during the training period. So, yan. Sorry, maingay yung aso ko. Naririnig niyo ba siya? Ayun. So, yun. Photo editing application, video editing application, noise cancelling headset. So, noise cancelling headset, we still require our multimedia virtual assistant for this one. Kasi, work from home tayo and hindi natin maiiwasan yung mga background noises, like yung mga sasakyan dumadaan and yung maingay na kapitbahay mo. So, during meetings, you're going to use your noise cancelling headset. Okay? Para madali kayong magkaintindihan ni client. Web camera, kakailanganin natin siya during the training period. Okay? So, open camera tayo during the training. At least 10 Mbps both for download and upload. So, minimum po yung 10 Mbps. Hindi dapat siya bumaba sa 10 Mbps. Okay? May speed test tayong ginagawa during the system audit. So, dapat na-meet niya yung minimum requirement sa internet speed. Naulit-ulit siya. Ayan, a working desktop laptop. Ito siya. Ito yung mga specifications. Feeling ko meron din siya sa next slide. Wait lang ha. Ayan. Okay, hardware. Oops. Ayan, hardware and software requirements. Ito po yung mga kailangan natin. You can take a screen capture if you want to. Pwede nyo siyang screen cap para may reference kayo. Okay, but I'll also be sending a soft copy to Coach Rob para kapag may questions kayo, he has a reference. Next is, perks of working with Pineapple staffing. Before tayo mag-proceed sa next na slide, may questions po ba kayo about yung task ninyo with Pineapple staffing? Or working as a multimedia virtual assistant? Na-mention mo kanina na kami mag-maintain ng files, di ba? Yes po. And then kasi let's say for example, katulad yung PSD file niya malalaki. Tapos hanggang ilang taon yung retention? Kasi yung Google Drive is only 15 GB yata. So parang ilang projects lang yung mapupuno agad siya. Totoo yan. So, we had that concern na din before. So, what we recommend is you ask your client to open up a Google Drive folder na i-share sa'yo para hindi yung memory ng Google Drive mo yung makakain ng mga files.
Okay, so sa client yun na Google Drive folder. Ngayon, when it comes to maintaining or keeping the files, actually, we don't have that yet. Right? Kasi ang ginagawa namin ngayon is when it comes to photo editing and video editing, yung video editing kasi natin is very minimal lang at the moment. So, hindi naman siya umaabot ng 20 minutes na video editing. Yung final product niya, hindi siya umaabot ng 20 minutes. Ang pinakamatagal is nasa 9 minutes or 7 minutes lang. And I think, kung hindi ako nagkakamali, pwede siyang i-send via email or pwede siyang i-upload via Google Drive folder. So you can ask your client to open up a Google Drive folder, pwede na lang i-download doon. Or para sa backup mo din, you can create a Google Drive folder din para sa mga backup na yun. Based from my experience, I would highly recommend that you keep the files for at least 3 months. Kapag more than 3 months na siya, pwede na natin siyang i-delete. Pwede pong singit. Sige po, Coach. Okay. So guys, ganito guys, just an overview kung anong meron po sa online. When it comes po pagdating sa mga applications, syempre unang-una kailangan meron tayo kasi yun yung natin yun yung puhunan natin and gagamitin natin yun sa work natin. Pero if may request si client na medyo wala ka, you need to tell yung clients natin. Oo, pwede mo sabihin doon sa kliyente mo na ganito, ito lang yung meron ka. And pagdating naman po sa storage, pinag-uusapan ng storage, you need to provide at least your own storage. Bakit po? Kasi po magagamit mo to sa sarili mo, personal mo, no? Although kailangan mo rin sabihin yung kliyente mo na kailangan niya mag-provide ng storage para sa kanya and kailangan meron ka rin para sa sarili mo. Ang Google Drive po 200 GB is only 140 pesos a month. No? So I think that is really very cheap kung ko-compare mo naman siya sa kikitain mo sa loob ng isang buwan. So meron kang ma-enjoy na 200 GB. So masyado na pong malaki yun siguro kung para lang sa ganung simpleng trabaho. Pero at least po, you need to invest ng storage kasi po yung mga kailangan talaga natin. Storage, applications, kasi hindi mo masasabi, although yung isang question ko sana bago magtanong si Eva, ang question ko lang is, ilang client? Are we going to work or are they going to work with different clients or with one client lang? Kasi if it's going to be different clients, it's going to be different task. And yun ang maganda doon, guys. Huwag kayong matakot kasi maganda yan dahil you can build your portfolio with different industries o different platforms. Kasi kunyari, meron kang kliyente ng isa na ang papagawa is video, yung isa naman papagawa ay banner, yung isa naman papagawa is branding. So you can build up your portfolio agad. Yun yung maganda po sa staffing. Hindi katulad ng in-house ka whereas you will be handling only one client and one brand. So marami kang ang ginawa sa isang buong taon mo, pero pag inopen mo yung portfolio mo, iisa lang yung brand. Marami siya pero iisang brand. Hindi katulad sa staffing, pwede kang i-bounce. Bounce na lipat ka rito o dito ka naman kasi nakita namin magaling ka rito so gawin mo to dito ka kay ganitong client. I-pair ka. So I don't know if ganun yung meron si Pineapple. Yes, Coach, ganun po siya. So, masasagot natin yung mga questions na nasa chat ngayon, no? Pwede po bang part-timer lang? Yes, pwede po. We have 2 types of clients here in Pineapple Staffing. We have the full-time clients and part-time clients. So, kapag full-time clients, may specific schedule ka na fina-follow kay client and usually yung work hours mo, that's between 30 hours to 45 hours per week kapag full-time. Okay? Kapag part-time, ang pinakamababa natin sa part-time is 5 hours per week. Okay? Kasi yun lang yung kayang ibayad ni clients para sa mga posters na kailangan niya. Alright? That's 5 hours per week. Minimum po yun. Okay? So 5 hours per week. Gab, what if part-time client lang yung nabigay sa akin and 5 hours lang? Katulad ng sinabi ni Coach Rob, pwede kayong mag-handle ng multiple clients.
But we're also going to make sure before namin kayo isend sa napakaraming clients, you can handle the workload na ibibigay sa ni client. Alright? So paisa-isa po tayo magdadagdag ng client sa inyo hanggang sa maging full-time na kayo. Alright? And then kapag full-time na kayo, 30 hours per week na, tapos sabihin niya sa akin, Gab, kaya ko pa. Bigyan mo pa ako. Ayan. Kasi di ba, more hours, more dollars for us, di ba? Kasi hourly rate nga tayo. So, I'm going to gauge kung ano yung mga commitments mo ngayon. We're going to gauge kung ano yung mga projects mo and kung makakayanan mo ba siya. Kasi ang hindi natin gustong mangyari is you're going to let go of your client. So, minus points po siya sa admin team kapag nag-reassign tayo sa mga clients natin. Okay? So, yun. How long ang engagement usually per client? So, maliban sa part-time clients and full-time clients, meron din tayong mga tinatawag na one-time project. Like for example, si client, no? Si client natin si coach. Ayan, client natin si coach. So, si coach, meron na siyang business virtual assistant. So, kunwari ako, executive assistant ako ni Coach Rob. Ako yung nag-handle ng attendance, nag-assist sa kanya sa training, pero nangailangan si Coach Rob bigla ng video editor na hindi ko expertise. Ang gagawin niya ni Coach Rob, magka-hire siya ng isa pang multimedia virtual assistant. Kasi BVA ako, mag-hire siya ng MVA. Sabihin natin si Romel. Okay, i-hire ni Coach Rob si Romel. And then, ang kailangan lang ni Coach is isang video lang. So, one-time project lang siya for Romel. After that, pwede nating i-recirculate yung profile ni Romel for another client. Pwede namang totohanin na lang eh. Sorry? Coach Rob, pwede mong totohanin yan. Hire mo na lang ako. Sana, no? Ayan, tingnan natin. Apply ka muna. Ayun. So, yun. Pwede siyang one-time project lang. And then, pwede din siyang consistent na maging regular client mo. Okay? The best way to keep the client na hindi lang siya maging one-time client is to produce quality output. Kapag nakita ng client na maganda yung quality ng sinasend mo na output or project sa kanya, most likely, babalik siya sa'yo or gagawin kanyang regular, which always happens. Okay, so yun. Romel, prepare mo na. Ayun. So, okay po yun. Thank you. Sana nasagot yung tanong. 80 pesos na lang daw, coach, yung Google Drive. Ayun. So, yun po. Any other questions pa po? Nakataas po yung kamay ni Samuel. Hi, Gab. May quick Yes, question po. lang ako Yes, about sa mga schedule. Diba na-mention mo naman kanina, tama ba? Arizona ba? Standard. Yes, po. Mountain Standard Time? Yes po, correct. That's 11 p.m. to 8 in the morning. Ay, okay. So, simple lang naman yung question ko. Kasi, dati kasi nag-BPO kasi ako. Tapos, lagi akong closing sked. So, Okay. parang buhay tao. Mm-mm. So, may mga clients ba kayo na gano'n, na prefer nila yung mga virtual assistants na ganong sked or talagang may mga ganong option ba? Or depende talaga sa client? There will be times na I think I mentioned din kanina, yung schedule mo, you can have an agreement between you and the client na. So say for example, part-time ka and then 5 hours per week lang ibinigay sa ni client. So ang multimedia virtual assistants natin kasi usually very independent sila. Independent kayo. Independent po kayo kasi yung creativity natin, hindi siya basta-basta lumalabas. Tama ba? Parang may oras siya na gumagana. Right? Kaya usually, ang schedule po ng MVEs natin, we call it flexible schedule, meaning you can work at your own time. Basta you meet the deadlines, you work at your own time. Okay, so pwede yun. Another schedule that we have is the semi-flexible. There are hours na you have to meet with the client to make sure na tama yung ginagawa mo and align kayo sa dapat na output. Tapos, few hours then, you can use your own time. Ay, ano ba yun? You can work at your own convenience. Okay? So, semi-flexible, may mga times na i-meet mo si client, pero may times na hindi mo siya kailangang i-meet during those hours. Okay? So, pwede ka mag-morning shift dun. Tapos, 1 hour ka lang na naka-night shift. Alright? So, flexible schedule, semi-flexible schedule, and meron pa tayong fixed schedule. Kapag sinabi nating fixed schedule, ibig sabihin, gusto ni client, online ka, doon sa operating hours niya or doon sa dinectate niya na oras. Okay?
asan si Samuel? Samuel ba? I Was I hope able to answer your question? very perfect and clear po yung sagot nyo. Thank you. Ayun, sige po, salamat din po. Josimer? Yes po. Yung tanong ko is, can you walk us through po sa recruitment process? Like, the first step na anong gagawin, and then hanggang sa matanggap, example po ng mga ganun. Sure po, sige. Let's move on to that na, yung recruitment process. So let me go ahead and share my slide ulit. Ayan, mag-recruitment process na tayo. Unahin ko muna yung perks of working with Pineapple Staffing, tapos move on tayo sa recruitment process. Okay lang? Josie? Mer? Opo. Okay lang po. Ayan. Sige po. Let me share my screen po. So, ayan. So, perks of working with Pineapple Staffing. Aside sa pwede kang mag-handle ng multiple clients, you can get the unbeatable pay rates for now. Pay rates for now. Kasi madami na tayong competition ngayon sa market, no? Madami na nag-offer ng virtual assistant na services. But here in Pineapple Staffing, just to start your MBA career or freelancing career, I think yung $5 per hour, that's already a reasonable amount. Right? Tapos kapag nakagain na kayo ng experience, most likely si client yung magpo-provide sa inyo ng raise. So yan. Next is free training and certification. Ito yung 5-day training na sinabi ko kanina. Work from home. So hindi mo na kailangang mag-commute, ma-traffic. Work from home contractors tayo. Long-term work relationship. 2 years na po si Pineapple Staffing and 2 years na din po yung karamihan sa mga clients natin, which means maganda yung work relationship ng clients and ng virtual assistant. Basta you do your part and the client also do their part, then there won't be any problems. Kapag may na-encounter kayong problem, let us know para ma-address na natin agad. Okay? US-based clients. So, advantage siya kasi maganda siyang tignan sa portfolio ninyo. Kasi most likely, you're going to be working for an international company. Right? Or kahit small businesses siya sa US, at least may experience na kayo sa US-based client. Kapag mag-open kayo ng portfolio ninyo sa ibang platform, then may references na yung mga magiging future clients ninyo. Right? Next is passionate community. So maliban po sa admin team ng Pineapple Staffing, maliban kay Gab, pwede niyo din po tanungin yung mga fellow virtual assistants niyo sa Pineapple Staffing kapag may questions kayo about your projects. Like for example, saan kayo kumukuha ng mga background music? Saan kayo kumukuha ng mga resources ninyo, yung mga templates ninyo for video editing or photo editing? Ano yung mga tricks na ginagawa nyo sa Adobe Premiere? Ano yung tricks na ginagamit nyo para mapaganda yung colors? Mga ganun. So, pwede nyo tanongin yung community natin and then very open naman sila. Minsan maingay sila lalo na kapag sahod day. Ayan. Medyo bipo po sila dun sa group chat natin. So, meron kaming group chat, meron kaming Facebook group. Pwede kayong mag-usap-usap doon. Okay? So, yan. Yun po, perks of working with Pineapple Staffing. Ang hindi po na isama dito is we have our healthcare benefits. Meron kaming PhilCare program for adults. That is for, kapag may 6 months na kayo with your client, you can already avail of the healthcare benefit. You don't have to pay anything, pero we will ask you to provide or provide a proof na may backup PC kayo or may UPS kayo, backup batteries, para just in case there will be power interruptions, makakapag-work pa rin kayo. So that is a requirement para maka-avail kayo ng HMO. Kailangan nyo din ng BIR certification, okay, para makuha nyo yung HMO benefit natin. Aside from that, aside dun sa PhilCare na HMO natin, meron din tayong reimbursement of 5,000 pesos. Like for example, magpapa-dental check-up kayo, eye check-up, bibili kayo ng gamot, we can reimburse up to 5,000 pesos. Okay? So yun. Kailangan lang talaga, process kayo ng BIR certification ninyo. Yung BIR certification, huwag kayong mag-worry sa expenses
Kasi i-reimburse po yan ng Pineapple Staffing. So kung ano man yung nagastos nyo para mag-process kayo ng legal documents na BIRCOR, i-reimburse natin siya up to $60 yung pwede natin i-reimburse. Okay? So yun. Okay lang po ba? Punta muna tayo sa hiring process before I accommodate additional questions. Okay lang. Mag-hiring process muna tayo para minsan na yung questions natin, no? Yes po. Forward ko po muna. Okay, so hiring process natin, ito po siya. So mauuna yung application process for candidates or yung mga interested po mag-apply sa Pineapple Staffing. We have our online application form. Punta lang kayo sa website ng Pineapple Staffing. So pineapplestaffing.com, makikita niyo po dun yung apply. Wait lang, I guess I have, eto siya. Ayan, online application form. Dun po sa bandang sa taas, may mga tabs po siya or ribbons dito. So click niyo lang yung apply and then you have two options from there. You have the business virtual assistant and multimedia virtual assistant role. So i-click niyo yung multimedia, syempre kapag mag-multimedia virtual assistant kayo. Pero if you wanna try the business virtual assistant, you can also apply here. Okay, so online application form. You have to fill it out. I'm going to show you how it looks like and what you have to take note of kapag mag-a-apply kayo online. Alright? Yung mga resume ninyo, hindi ko po siya tatanggapin from Coach Rob. So kahit mag-send po kayo ng resume kay Coach Rob, I will not acknowledge that kasi lahat ng applications ni Pineapple Staffing dapat dadaan siya sa website. Okay, so kung may mga referrals din kayo, just refer them to the website. Lahat nandoon sa website. Okay, para papasok sila sa database po namin. Okay, so yun. After sending your online application form, may marireceive kayong email from our recruitment representative saying na we have received your application. We are now going to screen and we'll reach out to you in the next 48 hours kung hindi ako nagkakamali. So yun. Basta may marireceive kayong email, sinasabi na na-receive na namin yung application niyo. Okay, so proof yun na nag-apply kayo sa Pineapple Staffing. Okay, so yun. Yun yung pinakaunang email na makukuha nyo from Pineapple Staffing. Alright, acknowledge application. Next is, kapag na-acknowledge na namin yung application nyo, i-check na namin yung mga responses na nilagay nyo dun sa online form. Tama ba yung nilagay niyang attachment sa NBI? Tama ba yung nilagay niyang attachment sa IDs? Nasa Philippines ba siya? Pinoy ba siya? Nandun kasi siya sa application form. Okay ba siya sa night shift schedule? So, andun siya sa application form. Alright? So, we're going to check all your responses and then kapag may hindi tayo tamang nailagay dun sa application form, we're going to send you a regret letter na sana hindi nyo matanggap, no? Ayan. Pero we're going to inform you kapag pumasa kayo or hindi. Alright? Para hindi kayo nag-wonder, pumasa ba ako dun or hindi. We're going to let you know. Right? So paper screening yun. And then interview invitation. So kapag pumasa na kayo sa paper screening na providing tamang responses sa application form namin, we're going to invite you for an invitation. We're going to invite you for an invitation. We're going to invite you for an interview. Alright? So yung interview natin is ginagawa namin video interview siya. Most likely yung recruiters natin or yung mga mag-i-interview sa inyo, naka-off yung camera niya. Tapos kayo naka-on yung camera. Okay? So mag-practice na kayo magsalita sa harap ng salamin po kasi naka-off yung camera ng mga mag-interview sa atin. Alright? Kasi i-record po nila yung video interview na yon just for reference. Kasi may mga applications or applicants mismo nagtatanong bakit ako bumagsak. And we're going to use that as a documentation kung bakit ka bumagsak. Alright? Kasi maliban po dun sa nag-interview sa inyo, may ibang admin members pa na magre-review ng interview para hindi siya biased. Right? So, interview, invitation, tapos may video interview kayo with our representatives. After ng interview, manghihingi po kami ng demo projects. So, part ng assessment, part ng job description nyo is photo editing and video editing. Right? I'm going to share with you some examples na pinagsasubmit sa amin ng mga nag-apply po dito sa Pineapple Staffing. Let me just open, Very quick lang po. So, medyo masaya po siya na video.
I wanna make sure na i-share ko po yung tamang slide. Wait lang po. Okay, so gagawa kayo ng video and gagawa kayo ng poster. Yung mga isasubmit niyo po na video and poster is going to be evaluated by our general manager, si Sir Chris. Alright, so yung general manager namin yung mag-check po. Ito po siya. Let me share. Let me know kapag kung naririnig niyo po. Meron? Meron po. Meron. Nice. That is one of the demo. For sure, mas magaling kayong gumawa. Andyan kasi si Coach Rob na magko-coach sa inyo, di ba? Pero ayan, yung theme po na hihingin namin sa inyo after the interview is we want you to showcase your skills as a multimedia virtual assistant through a poster and through a video. Dapat original content po siya. Okay, let me share with you one more. Oops. Let me share with you one more. May share ko na ba siya? No? Okay. Hindi pa po. Video demo po. Ayun. So that's another video entry. So mga applicants pa lang to ha. Tapos, tip lang po, ang usual na chine-check ni Sir Chris is yung storyline din. Maliban sa transitions nyo, maliban sa video nyo na output mismo, i-check niya kung paano nyo ba nire-relay yung information sa audience ninyo. Right? So make sure na masaya po and connected yung video na gagawin nyo sa team na binibigay namin. Right? So that is for the video and project. Tapos maliban doon, may poster project po tayo. Let me share dalawa din. So this is one. Okay. So showcasing yung expertise niya pagdating sa photo and photo and graphic designing. Photo editing, graphic designing. So this is one. Share ko po yung isa pa. Magulo ko na, wait lang ha. Ito po. Ito po yung isa. Ayan. So yun. Ayan po. Okay. So after the interview, we're going to ask you to submit this demo projects, a video and a photo. Yung technicalities po ng project, we're going to send it via email. Alright? Para alam nyo kung anong size, gaano katagal, ano yung content, isa-send po namin siya via email. And then Sir Chris is going to evaluate those. Kapag pumasa po tayo kay Sir Chris, ang next na pong mangyayari is we're going to invite you for training. Ito na siya. Interview results, tapos training. Okay, so that is the application process for Pineapple Staffing. Okay, after po ng invitation nyo sa training, doon na po yung signing of contracts and then new hire orientation, tapos yung 5 days training natin. Okay, check natin. Check ko lang po yung next slides. Ito po. So, yung application form natin, very maarte. Very maarte po yung application form natin. So, nag-require po siya ng photo. Please make sure na before po kayo mag-fill out, meron na kayong available photo. So, yung photo, dapat professional photo po siya. Right? Next is, actually yung photo, kahit hindi siya tinake sa studio, kahit sa bahay lang po, basta naka-professional attire lang kayo and malinis po yung pagkakakuha ng picture, okay na po yan. Right? So yan, wala kaming specific size, basta mag-send kayo ng picture. Basta mag-send po kayo ng picture dun sa application form. Next is yung source natin. Ito po ang ilalagay natin. Creatives, Coach Rob. Okay, Creatives by Coach Rob, pwede rin. Basta nandiyan yung pangalan ni Coach Rob, tsaka yung Creatives.
right? For the source. Okay, how did you hear about us? Creatives, Coach Rob. Okay, next is online application form. Ito yung mga kailangan nating i-prepare. Skype ID, so dapat may Skype account kayo. Facebook link, nire-record din namin siya kasi we want to make sure na totoong tao po yung nag-a-apply sa Pineapple Staffing. We're going to do a quick background check din po kung kung meron kasing mga nag-a-apply na connected sila sa ibang companies na staffing agencies din, and we want to make sure na during the interview they also disclose those. Okay, so parang background check lang siya na very minimal. As college diploma, kung wala po kayong college diploma na available, pwede po ang high school diploma, or kung may senior high graduate po tayo dito, pwede din yun. If you don't have those diplomas, you can also submit your transcript of records or copy of grades. Copy of grades na available online. Ang hindi namin tinatanggap is yung ID, graduation picture ninyo. So kahit may selfie po kayo with your dean, hindi po namin siya tinatanggap. Tapos meron yung copy of grades na per semester, hindi po namin siya kinukuha. Dapat nasa online po siya na kompletong grades ninyo. Okay, so high school diploma, college diploma, copy of your grades or TOR. Okay, and then one valid ID, yung mga valid ID natin dito sa Philippines, yung passport, driver's license, voter's ID, postal ID. Kung wala po kayo nitong mga to, at least dalawang secondary IDs, yung PhilHealth and TIN card, magkasama po yun dapat. Ayun. Wait lang po, may kumakatok po. Ayun, sige, wait lang po. Oh, yan guys, alam na this. Commercial po, commercial. Alam na Ayan. this. Yan. Ayun po, hello po. Ayan. Tapos next po natin is internet speed test result at nawala po siya. Ayan, internet speed test result. So, yung instructions naman nakalagay siya sa online form. You just have to take a quick speed test, tapos yung link ang ilalagay niyo dun sa application form. And then lastly, MVA portfolio. Let me share with you the application page ng for MVAs or Multimedia Virtual Assistant. Magkaiba po kasi yung itsura ng MVA na application form tsaka BVA application form. Very similar, pero for MVAs, nanghihingi po kami ng MVA portfolio or mga collection po ng previous works ninyo. Let me share muna the screen for the application. Okay, here we go. Ito po siya. Okay, so nandito tayo sa website ni Pineapple Staffing ngayon. You just have to hover your mouse. So don't click it, ha? So hover your mouse dun lang sa apply. Okay, hover niyo po, tapos automatic lalabas na dyan yung dalawang role. Right? You just have to click Multimedia Virtual Assistant if you are applying for the Multimedia Virtual Assistant role. And click po natin siya para makita natin yung online application form. So once you click on that, it will show you this one muna. Okay, what is Pineapple Staffing? Hindi yung pinakita ko sa inyo kanina. Yan. So sa pinakababa, dun yung makikita yung Apply Now na button. Okay. So yun po. Alright, so yan. Once you click on the link, it will give you an overview of the job first. And then you can also click the application form here or by clicking it here sa baba ng website. Okay, let's try to click on apply for this job. Now, ito po. Lahat na may red na asterisk, required po lahat yan. So first name, last name, email address, phone number, and then ito yung picture na sinasabi ko. So professional photos yung i-upload natin dito kahit sa bahay lang po siya tinik, kahit sa cellphone lang. Right? Next is resume. So you can upload a copy of your resume here.
make sure na updated po siya and yung skill sets ninyo nakalagay din doon. Kung wala kayong work experience as a virtual assistant, lagay nyo na lang yung skill sets ninyo. Okay? Tsaka yung mga work experience kahit hindi siya related sa pagiging freelancer. Okay? Cover letter, why are you applying for this position? Okay, so lagay nyo lang siya dito. Cover letter natin siya. Oops. Ayan. Tapos, how did you hear about us? Ito po yung Creatives by Coach Rob. Okay, Creatives by Coach Rob. Now, just answer these questions about your work experience. Just be honest kasi we're also going to rely on your responses during the interview. So kapag sinabi niyo dito na 0 to 3 months, hahanapin namin yung 0 to 3 months during the interview. So just be honest, kung wala, just click none. Alright? It will not affect your application. Okay? And tapos, what is your Skype ID? Okay, paste your Facebook link here. Ito po. So copy-paste nyo lang yung link dito. Are you located in the Philippines? If you click yes, then you can proceed. Pero kapag naka-click na no dito, automatic made-decline po yung or ma-reject po yung application ninyo. Okay? Where are you located in the Philippines? Kahit yung province lang po. What are your top 3 skills? Photo editing, video editing, ano pa ba? Graphic designing. So, lagay nyo lang kung ano yung top 3 skills ninyo na pwede natin i-offer sa client ninyo in the future. Right? Please state other foreign language ability. Kung kaya nyo pong mag-Chinese, Japanese, Korean, lagay nyo siya dito. Pero kung wala, you can just type none or NA. Kasi may red na asterisk siya. So, kailangan may responses po kayo. Next is, for what reasons have you missed work in a previous job? Just let us know. Just be honest kung nagkasakit po kayo dun sa last na job ninyo. Kung wala kayong absences, better po yun. So, yeah. And then next is able to work during US business hours. Dapat yes or no po yan, pero you can just type in yes or no. If you hindi naman kayo ma-auto-reject kung sinabi nyo na no dito kasi wala naman siyang auto-reject pa for this question. Okay, next is our training schedule. So training schedule po natin is from Monday through Friday. That's from 9 o'clock p.m. to 10 o'clock p.m. PH time. This is wrong. Mali may misinformation po siya. Pero 9 o'clock p.m. po to up until 3 in the morning. So that's a total of 6 hours per day from Monday to Friday. Okay, clear po tayo doon ha. Update ko po ito mamaya. Ayan, ngayon ko lang siya na-notice. So from 9 o'clock p.m. to 3 o'clock a.m. If you click yes, then you can proceed with your application. Pero kapag clinic po nyo na no, i-auto-reject po natin yung application niya. Right? Next is, do you have any other commitments that may affect your ability to attend our training? So, yan. Kapag may nilagay po kayo dito, we will consider that during your application. So, pwedeng yes, pwedeng no pa rin siya sa recruitment team. Okay? Pending visa application, if yes, you have to explain in detail. Alright? Kung meron ka namang visa application pero hindi ka naman pupunta overseas para mag-work, then okay kang mag-apply sa Pineapple Staffing. But if you have a visa application right now and you plan to work overseas in a month or in 2 months, most likely i-decline po yung i-decline po yung application natin. Okay? Next is ito po yung educational background natin na document. Okay, upload nyo lang po siya dito. And then upload one government ID. Right? Next is upload a 1-minute intro video to a Google Drive folder. I'll show you an example later on. Right? Ito, run a speed test. Punta po tayo dito. Copy-paste nyo lang siya. Okay, copy nyo siya. Tapos paste nyo dito. And then mag-run tayo ng speed test. Kung ano yung result na lalabas dito, yun po yung i-copy natin. So say for example, tapos na siya. Kunwari lang po, tapos na siya. Ayan. Punta tayo dito, paste niya lang dito yung result. So after ng speedtest.net, dapat may numbers po yun na sumusunod. Okay, so dapat may numbers siya.
Yan. Hindi kasi natin siya tinapos, kaya wala siyang numbers. Pero kapag natapos niyo yung speed test, may numbers yan after this URL. Okay? Next is please share your online portfolio via a Google Drive link. So, gawa po kayo ng Google Drive. Medyo hindi ko po ipapakita yung Google Drive ko. Ayan, pero gawa po kayo ng Google Drive folder ninyo and then make sure na naka-public po yung settings niya. Kasi yung mga recruiters natin, i-check po yung Google Drive folder ninyo. Okay? Ayun. So, sorry, dun sa online portfolio nyo po, hindi necessary na Google Drive folder siya. Let me share again my screen. Okay pa po ba kayo? Okay pa po kayo? Okay po. Okay pa po. Wait lang. Ito. I-share ko na po sa inyo yung mga Okay pa. portfolio. Malapit na matapos, swear. Ito siya. So, portfolios natin. So, this is reference po ng mga recruitment specialist natin to make sure na may background na po tayo pagdating sa photo and video editing. So, ito, sinend niya sa amin is Google Drive folder na link. Tapos, naka-PDF po yung files. So, ayan. Shinare na po yan sa atin. Ayan. May problem po siya. Charot. Pero nakikita natin na very familiar yung applicant natin pagdating sa graphic designing kasi gumagawa siya ng logos. Tapos, photo editing na din. Ayan. Graphic designing. Okay. Another example ng mga sinend po sa atin is ito. Mga Wix website po. Yan. Dapat original po yung content ninyo dito. Okay. Kasi we're going to check. Another one. Ito po. Okay. So, pwede kayong gumawa ng website niyo. Ito, deviantart.com siya na profile. So, yan. Basta mga links po or mga folders na pwede naming gamitin as a reference sa mga previous projects ninyo. Okay, so portfolio. MVA portfolio lang to. I guess maraming tips sa inyo si Coach Rob about this. Para hindi lang siya nakapatong na portfolio na dikit-dikit. I think may i-share sa inyo si Coach Rob about this later on. Pero for Pineapple staffing naman, yung portfolio na hinihingi namin sa inyo, proof lang na meron kayong work as a photo editor, graphic designer, or video editor. Okay? Hindi naman kami ganun ka-particular sa format. Just as long as we have a reference dun sa background nyo, then we're good with that. Okay, questions po so far? Wala? Okay. Okay, last na po. Last na. Huling hirit na po ni Gab. Okay, eto po. Before we forward your profile to clients, after ng training, or actually during the training period, we have what we call the BVA portfolio. BVA portfolio. Ito po siya. Ito yung mga pinapakita namin kay client before siya mag-decide kung i-interviewin ka ba niya or hindi, kung pipiliin ka ba niya for the role or not. Alright? So, parang ito yung business proposal nyo kay client. Alright? So, papagawa namin ito lahat sa inyo. First is, we have what we call the About Me. So, yung About Me, para siyang cover letter or cover ng resume ninyo. But we want you to be as creative as possible. So, ito. Ayan. So, parang quick summary or quick overview lang po siya ng about sa inyo. Not necessarily about photo or video editing, but all about you. Alam niyo po yung parang cover sa mga libro, yung about the author. So, parang ganun po yung about me. Cover po siya. Right? Next is yung diploma. Ipapakita din natin yan kay client. Kaya nire-require namin siya during application. We're also going to upload your ID and then your NBI background check or NBI clearance. Pictures po ninyo na dapat professional. We're going to require at least 2. Pwedeng kunin nyo lang siya sa bahay lang para hindi na po kayo lalabas. And then resume, we want to make it as creative as possible or mas colorful sana. This is from Canva. I would not recommend
canva.much kasi madami kayong magkakamuka na resume kapag gagamit kayo ng template sa Canva. So if ever you're going to use Canva, make sure na you personalize it as well or i-customize nyo pa rin siya. Okay, so yun. And then lastly, yung video. Ganito po yung video. Let me just make sure na nakashare din po yung sound. Hi, this is Aisha Bianca Ong, a graduate of Bachelor of Science in Tourism and your Certified Business Virtual Assistant from Pineapple Staffing. Over the course of 4 years as a flight attendant, I have gained knowledge and experience and have also developed skills that are directly relevant to the job, such as good time management, excellent interpersonal skills, being resourceful, and the ability to perform tasks efficiently even when the pressure arises. As a business virtual assistant, I am knowledgeable with all the responsibilities associated with the job and can perform them confidently even with minimal supervision. I am a goal-driven professional who has been recognized as a result-oriented individual by my colleagues and management, and I have always practiced the attitude of finishing my works ahead of time with the best of my ability. I am always open to learn new things and very much flexible to work in any environment as required. If you want to know more about me, then let's get in touch. Again, this is Aisha Bianca Ong from Pineapple Staffing, and I am very much excited to connect with you. That is an example of an introduction video. So, medyo mahaba po yung introduction video ni Ai, pero you can make it as short as possible pagdating sa application pa lang. So, sa application form natin sa website, so may hinihingi doon na introduction video. For this introduction video na nire-require ni website, just keep it short and simple. Kasi ipapagawa ulit namin sa inyo yung video na yon ng mas detailed, katulad ng meron kay Ai ngayon. Right? Another example, pakita tayo ng isang lalaki po para may reference ang voice natin. Ayun. So, about me po. Ganun talaga yung about me niya. Ayun. So, may malaki po siyang picture dun sa about me niya and then may description siya about himself dito sa baba. Okay, this is about me. And then ID, ayan. Next is NBI background check. I-close ko na po to. Baka kasuhan po tayo ng mga kaibigan natin. Ayan. Okay. Medyo plain po yung profile niya kasi in-express hire po natin tong si Kenneth because of his background. Kailangan natin ng bookkeepers. Pero video, nag-upload din siya. Okay, Milka, I think mas creative yung about me niya. Let's check po, ano. Ayan. So, walang specific format para sa cover po ninyo, yung about me. You can create your own template po. Just make sure that you be creative, as creative as possible to make your profile stand out. Kasi ito yung mga sinasend na namin sa mga clients. Okay, so yun. We're going to give you the list naman once you get connected or once you have been hired. Kapag pumasa na tayo sa training, sa interview, isasenda namin tong list na to. Okay, para may guide din kayo kung anong gagawin ninyo. Right, so yun. As multimedia virtual assistants, kung mag-a-apply po kayo na MBA dito sa Pineapple Staffing, better na i-showcase nyo yung pagiging creative nyo sa mga portfolio nyo na mismo. Okay? Kung paano nyo i-present yung sarili nyo, mag-reflect yun sa magiging future na projects ninyo. So, yun lang po from me. Any questions po so far? Napagod na po ba kayo? 2 oras na siya. Ayan. Ayan. Wala nang question? Yan na po. Ako po, meron. And for me, Ako po, meron. May narinig ako nag-ako po. Meron. Ako po. Si Coach. Sige. Yes po. Oh, sige. Okay guys, no. Thank you very much, Gab. So, alam ko hindi pa naman siya tapos. Pero ang question ko lang, yung isang very important question na alam ko para naman sa lahat ito. So, maganda yung presentation, everything and all, no. So, ang question is only about paycheck. So, how do you do your paychecks? I mean,
saan siya? Is it through bank? Is it through PayPal? Is it through ano mang platform yan? And when every 15:30 ba ito? And how do you do it? Alright, thank you po. Oo nga, no, hindi ko siya na-cover dun sa presentation ko. So, yung rate po ng BVAs and MVAs, the same lang po siya. So, that's an hourly rate of $5. Tapos, ang ginagamit po natin is Payoneer. So, si Payoneer kasi yung pinakamura na charges pagdating sa payout from US to Philippines. And very transparent po si Payoneer. Ang mahirap lang kay Payoneer is yung pag wala tayong valid ID. Alright? Kasi kailangan niya ng confirmation. And kung may Payoneer accounts na po kayo, please don't create another one. Isang Payoneer lang po ang pwedeng gawin per tao. Per tao. Ayan. Kasi kailangan nyo i-prove yung identity ninyo. Right? So yan, we use Payoneer. Pagdating naman po sa payroll, let me share ulit my screen. I'll share with you my calendar. So ganito po yung calendar natin. Today is July 30. Ang payroll natin, ang cut-off po natin na nadatnan ngayon is from July 18 to July 31. So 2 weeks po siya, no? July 18 to July 31. Yung last date ng computation natin is July 31. Yung work hours natin for these 2 weeks, ma-receive natin siya ng Wednesday the next week. So, August 4. Gets po. Let me share another example, no? So, say for example, June 27 to July 10. That's composed of 2 weeks. After July 10, yung Wednesday na susunod doon is July 14. So yung payout nyo, yung work hours nyo from this date to this date, makukuha nyo ng Wednesday the next week. Okay, so nakuha nyo na yung pay nyo for this week. Next naman na cut-off is July 11 to July 24. After July 24, yung payout natin, July 28. So that means yung payout natin for the month of July, it's July 14 and July 28. So every Wednesday? Every other Wednesday. Yes po. Every other Wednesday. Regardless of what date you started, basta pumasok kayo sa cut-off na yun, marireceive nyo siya dun sa Wednesday na susunod na payout. Sige, So, Josimir. Oo. Para hindi po tayo sumasabay sa Friday na payout. Walang tao sa call. Si Josimir yata may question. Yes po. Yes po. Yes po. How do you track the hours po? Like, do you have may app po ba na ita-track kung ilang hours na yung na-render nyo sa client? Parang ganun po. Yes po. We use Time Doctor as our time tracking system. So si Time Doctor, install po natin yan sa PC ninyo. Very small lang naman yung data na mako-consume niya. Tapos mag-run siya sa background while you're working. So i-record niya yung activities mo, i-record niya yung applications na gamit mo, and yung total work hours mo na ginamit, na-consume for the client. So right now, nag-run yung Time Doctor ko. Ganon. Let me show you po how it looks like. Ganito, si Time Doctor. Ito siya. So plug and play lang po siya. Ayan siya. Naka-stop siya, tapos play lang natin. Tapos ito, ang makikita niyo po from your end is yung pangalan po ng clients ang nakalagay dito. So kung kaninong client ka mag-work, yun yung play button na gagamitin nyo. Tapos dito po Pineapple Staffing yung makikita ninyo, not Temark. Ayun. So, yun. Pineapple Staffing is under Temark po kasi. Okay, kasama natin si Hello Rich doon. So may question pa. Yes po. May phone-in question eh. Yes po. Yan, sabi niya, clarification lang po, hindi ko masyado narinig kanina. Fixed rate po per hour yung compensation or depende sa client?
fix po yung $5 per hour natin. Just in case, sabihin ni client, bakit $5 lang per hour? Gusto ko gawing $10, ganun. Gustong i-increase ni client yung pay mo, that's possible. So wala na kaming kukunin dun sa excess na ibibigay ni client. Buong-buo niyo po makukuha and you're going to receive it as a bonus every payout. Good. Yeah. Same with gifts and donations. Gifts po. Kapag may gift na ibibigay sa client, like for example, may bonus to kasi napakaganda po ng graphic design na binigay niya. Or birthday mo, binigyan ka ni client ng $100, buo mong makukuha yung $100 na yan. What about, Gab, sorry. What about overtime? Do they do overtime as well? Yes po. As long as the overtime is acknowledged by the client, then okay po yan. Paid po yan. Meron ba tong si Time Doc, meron ba siyang timestamp or kasi 'di ba before I'm using time tracker, nakalimutan ko, pero gumagawa ako sa Photoshop and na-print screen niya automatic yung screen ko and automatic na send siya doon sa client ko. Ganun din ba si Time Doc? Yes. So, nire-record ni Time Doctor yung activities, tapos may random screenshots din siya. Oo, kaya guys, beware kasi minsan, yan yung problema. Baka mamaya habang nanonood kayo somewhere sa YouTube o sa biglang na print screen kayo. So, pwedeng pwedeng maging grounds po yun. Yes po. Tatanggalin natin yung hour na yun. Hindi natin siya isasama sa payroll. Totoo. Ganun. Yun po. Ayun, ano pa ba? Yun lang. Any other questions po? Nice daw. Ano pa ba? For me, okay na ako dun no. So, intro lang, no? Gaano katagal yung magiging intro, for example? I mean, does it requires a specific timeline o talagang bahala ka na? Basta, kunyari, meron kang ilan ba? 30 seconds, 1 minuto. Kasi pag sobrang haba, baka wala ka na masabi. Yung intro video po, that's between 30 seconds to 60 seconds. Okay. Yun po. Also, disclaimer lang din po para sa training. So, once na pumasa na po tayo sa interview, mag-undergo na tayo ng training. Yung training po, may panibagong filtering process po yun. Right? So, i-check natin sa training yung attendance ninyo, participation ninyo, and quality of work ninyo. Wow. So, make sure na you still do your best during the training period. Also, after ng graduation nyo from the training, you will be receiving a certificate. And then, there will be a wait time po after the training. So, hindi agad-agad na right after training, may client na agad tayo. Hindi po ganun. We're going to be forwarding your profile. Yung mga pinakita ko sa inyo na about me, yung nakita niyo po kanina na list. So, dapat kumpleto po yun. We're going to forward those to our existing clients and then mamimili si client doon. Yun yung nagpapatagal ng process bago kayo mag-start with the client. Kasi mag-iisip pa si client, medyo magmumuni-muni po siya bago siya mag-set ng interview. Ngayon, mag-a-agree pa kayo ng interview date, mag-check pa kayo ng interview time na convenient for the both of you. So, yun yung nagpapatagal ng process before you get connected with the client. Pero is there any follow-up na nangyayari between Pineapple and the client? Yes. Very active po yung admin members natin pagdating sa assistance during the interview. We can only give 3 days kay client para i-confirm yung interview date. Kung 3 days wala pa rin si client, we're going to let that client, hindi naman let that client go, pero i-move ka na namin sa next na interview mo para hindi ka na i-stagnant dun sa iisang client. Totoo. Para continuous po. Okay, last na sa akin, Gab. Support na lang, support. How do you support the MBAs? Kung halimbawang they're already on work na, no, starting with client, is there any support na binibigay si Pineapple kay kay freelancer? Yes po. So each virtual assistant po has a designated group chat together with the rest of the admin members. So nandun po yung trainers natin, nandun yung quality specialist natin, nandun yung mga account managers natin. If you have a question or if you need help, you just have to reach out to that GC and then may magre-respond sa'yo na assistance from the admin members. So ganun po.
Ayan, may question si Robert. Sabi niya, ang application po ba ay wala namang deadline kasi need ko pa mag-aral ng Photoshop, graphic design at video editing. Ayan. So, ongoing po. Very continuous lang naman yung recruitment natin. So, hindi namin kino-close yung application forms namin. Lagi lang siyang nandyan. It's just that the next class that we're going to have will be on August 6. So, kung makakapag-apply po kayo right now, ganyan, hanggang August 6, this coming Friday, yung orientation na natin yun. So, medyo 1 week na lang yata ang meron tayo para Oo nga pala, no? Gab, sabi mo nga sa kanila, meron ka palang ano ba, start ngayon, 27? Alin po? Yung sabi mo sa akin na, I think, online, how do you call that? Sabi mo parang may online training? Is it going to be starting today o sa 6 pa? Actually, nag-start na po. Yung business virtual assistants natin, nag-start sila last week, 23. So, every Friday kasi po yung new hire orientation natin. So, noong 23, nag-start yung business virtual assistants. So, ang training nila, that's from Monday of this week up until Friday. 5 days pa lang kasi yung training ng BEVAs ngayon. Pero sa next class nila, 10 days na siya. Si MBA, wala pang schedule. Yung MBA, 5 days po ang MVAs, and then yung new hire orientation nila next week na. August 6, yung August new hire 6. orientation. Yes po. And then start ng training natin is August 9 to August 13. So kailangan pumasok sila or mag-apply sila, pwede mag-start ngayon hanggang August 6. Opo. Actually, August 5 po sana. Nakapag-submit na sila ng application para na-interview na po sila agad. Okay. So mabilis yung interview natin, ano? Kaya lang parang sabi mo nga 48 hours. Within 48 hours. For next week po, starting next week, ang priority po kasi ng recruitment is MVAs or multimedia virtual assistant. So as soon as we receive your application, we're going to schedule you agad sa interview kapag pumasa na kayo sa paper screen. So usually, baka the next day, interview nyo na or kinagabihan, interview nyo na. Ganun po yung mangyayari kasi ang start date is August 6 na. Okay. So after interview, kailangan nilang i-process lahat yung requirements nila like yung portfolio, no? Bago sila mag-apply? Yung MVA portfolio lang po yung kailangan natin. Okay. Sige. Yung compilation po ng work nila, yung artworks nila, compilation lang, yun lang yung kailangan during the application. Sige. Kasi katulad nila, for example, batch 8, no? Kabatch nyo, batch 8. Siyempre kakatapos lang nila and they are just starting to work with their own projects. Kaya siyempre, wala tayong pinag-uusapan dito kung gaano kadami na yung project mo, gaano kakonte, no? As long as you can show off kung anong skills meron ka. Yes po. Okay. It wouldn't matter kung 100 ba yung graphic designs na shinare mo sa amin or isa lang. Okay, good. That's good. Ano pa hinihintay nyo, guys? Apply na kayo. Apply na. Yan, apply na po kayo. Ano pa ba? Per class namin ngayon is nasa around 10 to 15 pa lang. So, ayun, may focus po talaga yung mga trainees natin. Tapos, 2 na din yung trainers natin. And we have also improved yung training materials natin. Kasi before, puro activities lang talaga. Puro hands-on lang yung ginagawa namin. Ngayon, may halo na siyang discussion. Good. Tapos ano na lang, ano ba yung nakapaloob dun sa training? I mean, ano ba yung kailangang i-train? Is it more on communication skills? Ano ba itong mga to? Okay po. From day 1 to day 4, more on multimedia virtual assistant skill. Sa day 5 naman, business correspondence na siya. Okay. So, malaking chunk pa rin yung pang MVAs. Kasi ang focus talaga nila is photo editing, graphic designing, video editing. From day 1 to day 4, may iba't ibang topics po. For day 1, if I'm not mistaken, photo editing po yata yung topic nila. Day 2, video editing. Day
3 graphic designing, day 4 web development and web design. Tapos day 5 yung grammar na po and business correspondence. Ayan guys, may free pa kayong training. Ayan. Meron ulit training and masaya po yun kasi minsan may mga body system, may group Oo. project. Exciting. Parang gusto ko mag-apply. Yan, naku po. Hindi. Joke. Hindi ko na kaya mag-aral. Okay guys. So, I think we need to park na with Gab kasi mayroon siyang meeting ng 8, di ba Gab? Yes po, kailangan ko na po umalis. So bago umalis si Gab, guys, I need your cams, no? So magpipictorial lang tayo para meron tayong remembering na para maipakita natin. Mai-share ko rin kay Gab. At syempre magamit din niyang materials. Okay po. So yun lang yung request. Pwede niyong i-open yung inyong mga cam. Yan, pwede po kayong retouch. Nakakatakot naman, Bibian, yung background mo. Nagulat ako, buti wala ako sakit sa puso. Favorite ko po yan. Oh, favorite mo ba yan? So, Ava, asan ang cam mo, Ava? Sorry, pero sira yung cam ng hiniram kong laptop eh. Oh, sige. Okay lang yan, Romel. Wala ka bang picture? Kahit pic na lang. Oh, ayan si Ava. Bagong gupit din si Ava. Wow. Ikaw na. Ikaw na talaga. Ayan. Si Marvy. Oh, saling pusa lang ako Oh, bakit naman saling pusa? Kasi join ka na. Uy, Ma'am Ana, asa ka na? Ba't di ka nakakam? Si Carlo. Josimir. Okay. So, ayan, nag-on na sila. Mga 1 minutes na lang. 1 minutes and 1 day. Okay na tayo. Ayan, guys. So, ilan na tayo? 1, 2, 3, 4, 19. Oh, bumaba pa, may nalaglag. So, hindi ko mapit ng mabuti. Kapit lang, sis. Kapit lang. Okay, guys? So, smile po tayo. Smile po sa cam. Tulad ng dati. Yan, kung naalala niyo yung mga batch. No? Hindi mo lang So, ako, coach, ha? Yan. Uy, Romel, ba't tayo mag-cam? Ay, wala ka nga palang cam. Sorry, ano ba? Wala kasi ako sa bahay kasi naman. malakas ulan dito. Ay, sige. Mag-iingat ka. Okay po. So, pictorial na. Titingnan ko lang din kay Photoshop kung ma-develop yung film natin agad, no? So, smile po tayo. Thank you, Gab. Say cheese. Teka pa, saglit lang. Mga 1 minutes. Iyon. Ganda. Sige po. So, Gab, maraming salamat sa time mo sa Pineapple Staffing and napakagandang presentation, napakagandang pagkakataon ito para sa lahat, no? Especially dun sa mga gustong mag-work, no, and gustong mag-freelance. Thank you very much and thank you sa Pineapple. Again, give my regards to sino ba si Chris, no? So, maraming salamat. Thank you din po. Thank you po. Mag-apply na po kayo. Bye-bye po. Bye-bye. Thank you, Gab. Thank you, coach. Thank you. O, hindi pa tayo tapos. Sigab pa lang yun. Pero kung gusto nyo matapos, okay lang. Bye po. Bye-bye. Thank you, Miss Gab. Ayan, nawala na si Gab. Nagmamadali si Gab. O guys, baka gusto nyo mag-wee break o mag-break ng kaunti, bibigyan ko kayo ng 5 minutes. Ha? Tapos balik tayo rito kasi may i-discuss tayo which is magiging very helpful pagdating po sa ating gustong applyan, ano. So bakit ba tayo magi-internship pa, 'di ba, na walang bayad? Eh kung pwede naman pala tayong pumasok na kagad kay Pineapple Staffing na may bayad, eh dito na tayo sa may bayad, 'di ba? O matututo na tayo, kikita pa tayo. Okay. So, sige po. Mag-break muna tayo. 5 minutes lang po para po yung mga gustong magwiwi. Coach Rob, paalam Yes na po. rin ako dahil gagamitin tong kan. Teka, bata ka pa, huy. Ingat ka, huy, Romela. Ingat ka kasi maulan yata dyan. Oo, coach. Sige. Gagamitin na rin kasi itong laptop. May Sige. work din kasi. Pero thank you so much, coach. Oh, thank you din. Huy, mag-apply ka, Romela. Yes, coach. Sige, Tignan natin. sige. Oo, God bless. Bye, God everyone. bless. Bye, everyone. Nice meeting you guys.
Yes po, good evening po ulit. Maraming salamat guys sa inyong pag-attend, no? So yung iba siguro nasa break pa. Yan. Coach, Yes po. kailangan ko na po kasi mag-leave kasi Ay, okay lang. mga 9 o'clock po mag-start na po ako ng duty ko. Sige, no Pwedeng problem. humingila lang po ng recording nitong call. Oo, sige. Sige. Isi-send ko naman sa lahat to kahit yung mga hindi naka-attend na nag-register, isi-send ko rin. Ay, sige po. Thank you po, Coach. Thank you din. Ingat. God bless. Okay guys, no, magandang gabi ulit. At narinig natin si Pineapple Staffing. Ano pong masasabi natin doon? Baka may mga mga gusto kayong sabihin bago tayo mag-start. So Emily, si Emily, una akong tatanungin. Ano masasabi mo dito, Emily? Emily, andiyan ka na ba? Nako. Sayang. Plano ko pa naman mamigay ng laptop dun sa unang tinanong ko kaso wala pala si Emily. So, since wala si Emily, si Josimir na lang. Josimir. Wala din. Hi, Coach. Hello? Hello po, Josimir. Josie. Hi, Coach. Yes, narinig, Coach. Dinig, sweet and crispy. Oh, yung ano, Coach? Ayan. Malutong pa sa chicharon yung boses mo. Hindi ko maintindihan, para robot. Josie. Okay. Hello, Coach. Kasi medyo hinahintay kasi nasa Okay lang yan. Okay lang. Pero good feedback tayo doon. ko kasi. Ngayon, nawala tuloy si Josie. Anyway, yan. Si Joboy. Joboy, ano masasabi mo, Joboy? Nandiyan ka ba? Wala rin, nagyosi yata si Joboy. Si Dexter, nandiyan ka ba? Dex? Nako, sayang oh. Sana, ang dami ko na nabigyan ng laptop. Si Ava? Ava? Ano ba kayo? 5 minutes lang sabi ko Coach! Coach! Ano nag-alarm na? Ayun. I'm here. Ayan. So, ano masasabi mo doon? Anong feedback natin? Saan po? Kay Pineapple. Matamis ang future. Charing. Matamis ang future. May future. May future sa Pineapple. Parang parang nagkaroon tuloy ako ng option, Coach. Kasi backer kasi yung talagang main ko sana. Uy, sa BPO, magkano lang per hour natin doon? Parang $3, no? Which is hindi natin alam. Pwede palang mas mataas. Ang maganda rito, kasi akala ko noon, nung nag-uusap kami, sabi niya is $5 yung rate, no? Yun na yun. Yung pala, meron palang mga hidden pa yun na pwedeng ibigay sa'yo ng client mo kung magustuhan niya yung trabaho mo. No? So bakit hindi natin ibigay yung best natin para madagdagan yung $5 natin, di ba? And wala silang pakialam dun sa sobra. Yun. So hindi nila babawasan, no? So that's good. Okay. Si Hershey, anong masasabi mo dun sa ating maliit at simpleng presentation ni Pineapple? Coach, okay naman po. Magandang opportunity. Kaso, parang nahabaan lang ako doon sa training na unpaid. Oo, 5 days, no? 6 Hindi, pero hours a day. take it on the positive side, guys. Ito palagi, positive tayo. So, sabihin na natin, medyo matagal nga, no? Pero, during nung inyong training, why don't you do something medyo mas maganda? Create your portfolio. Impress them with your works, no? And syempre, actually maganda nga yun, pinahaba nila yun kasi para kapag hinanap na ni kliyente o binigay mo na yung iyong talagang solid na portfolio na ibibigay nila kay client, edi super impress sila
no? Binigyan ka pa nila ng time para mas ma-furnish o ma-enhance mo yung iyong portfolio. Bagay, tama po. Pero sure naman po kaya yan na after the training may client kang pupuntahan? Yes, sabi naman niya, Sure. 'di ba? Kaya lang may waiting kahit saan naman na staffing may waiting talaga. Pero sabi niya nga, yung waiting time mo sabi niya pag nag 3 days at wala pa ring sagot itong si kliyente na pinag-prepare nila sa iyo, antimano, i-prepare ka na kagad nila sa iba. No? So siguro hindi ka naman naabuti ng 1 buwan na walang trabaho. Ang maganda kasi dito, guys, no, once na ma-pair ka niya sa isa, susunod-sunod na 'yon dahil magkakaroon ka na ng magandang portfolio eh. No? So, itong maganda rito sa staffing, which is yung pag-uusapan natin ngayon. Compare mo sa in-house at saka sa staffing. Ako nag-start din ako sa staffing eh. So, ang comparison ko palagi diyan is yung industry, no? Yung ginagawa mo. For example, sa in-house, oo nga, kliyente ko si Coca-Cola, malaking kliyente si Coca-Cola. Pero yun lang yung brand ko, no? Pagbukas mo after a year at 2 years ng iyong portfolio, puro yun lang yung laman, 'di ba? Mas magandang tingnan yung portfolio mo kung iba-iba yung naging client mo. Iba-iba yung mga businesses o industries ng mga client na na-serve mo. Yan. So, yan yung magiging topic natin today, guys. No? So, I believe some of you are very new, no? Yung iba hindi pa nga nag-enroll, pero doon naman sa mga nakapag-enroll na o doon naman sa mga tapos na nakapag-take na ng mga class, alam kong magiging very beneficial sa inyo yung ating na-take na class, no? Kasi bukod po doon sa sinasabi niya na support, ito naman yung support natin. Ang support po natin kay Coach Rob, sabi ko nga sa inyo, Anli, no? May mga estudyante po ako na way back last year pa na nagpapa-assess pa sa akin. And ganun din yung gagawin natin. Since makapasok tayo kay Pineapple Staffing, no? Sisiguraduhin natin na palagi tayong nandoon sa top, no? Kung meron kayong mga magiging siguro issue o concern doon sa mga ginagawa ninyo, pwede nyo po sa aking idulog, no? O kaya ipa-assess ninyo sa akin para sigurado na lahat ng dadaan sa inyong kliyente, siguradong puro positive yung mga remarks ninyo. And that will give you and also si creatives a good impression. No? So, tataas yung rate natin. So, mas magiging maganda yung relationship between Pineapple and creatives, no, by Coach Rob. So, i-maintain natin yun. Magkakaroon tayo ng standard kung kinakailangan para po maibigay natin sa kanila kung ano yung dapat. No? Okay? And napansin ko lang, no, napansin nyo ba yung pinakita niyang portfolio, yung sa poster banner, no, yung mga ginagawa nila, Vexel art po yun. No, Vexel art yun. Kung mapapansin nyo po yung sinasabi niyang 2D animation, Vexel art po yun eh. Tapos pwede mo siyang pagalawin sa After Effects. No, kaya lang hindi naman requirement siguro na ganun. Yung iba kasi ang gusto nila mangyari, iti-take nila yung buong courses, no, which is good 'yon. No, good 'yon, walang masama doon. Yung iba naman, they are taking the courses pa isa-isa paunti-unti, no, kung ano yung feeling nila na kaya lang nilang i-swallow, yun lang. Tapos pagka medyo okay na sila doon sa nakuha nilang course, kukunin nila ulit yung course for additional skill, which is maganda rin. Kasi po, tulad nga na sabi ko sa inyo, si staffing, iba-iba po yung client nito. No? So, I do my own research. Alam niyo po si Coach Rob, 70% po ng buhay ko is research. No? So, I do my own research and I find out na talagang ang ginagawa po ng mga staffing, hindi lang naman si Pineapple, is kunyari meron ka, sabi nga niya, 'di ba, minimum is 5 hours. So kung may 5 hours ka rito, pwede ka rin gumawa ng 5 hours dun sa isang kliyente. Pwede ka mag-multiple. And ang maganda, iba yung ginagawa mo rito, iba yung ginagawa mo ron. No? So that will give you a very good portfolio.
na maiipon mo. Ngayon, yung storage na pinag-uusapan natin kanina is kaya importante na meron kang sarili mong storage kasi yun po lahat yun. Kung halimbawang mapag-isipan mo na siguro good na good ka na, no? Gusto mo nang medyo magdistansya kay pineapple, which is hindi naman yun mapipigilan, meron kang magandang portfolio. 'Di ba? Sa'yo yun. Gawa mo yun eh. Sa'yo yun. Iba yung kay client, no? Pero i-require nyo rin si client na kailangan niya ng storage para doon niya ilalagay yung mga ginagawa mo. 'Di ba? But you need to have your own portfolio. Ako po, yung portfolio ko pamula nung nag-start ako hanggang ngayon, siguro hindi lang po 10 TB yung nasa akin. No, mahigit po yan kahit ngayon yung nakakabit sa PC ko. Isang 4 TB, tapos po isang 2 TB, ayan, at isang 1 TB na external. Bukod pa po yung internal ko na hard disk. Kasi po, nandoon lahat yung buhay natin. No? So, basta gawa ka lang ng gawa, lagay mo lang ng lagay dyan, and itong maganda. Pwede ako magbigay ngayon, since good tayo kay Pineapple, pwede ako magbigay ngayon ng challenge. No? Kasi katulad ng binibigay ko last year, nagbibigay ako ng challenge sa mga students ko na gagawa kunyari ng logo design. Maglo-logo design ka, 3 logo design ng iba-ibang klaseng industry na gusto mo. Tapos, isasubmit mo yun. Iki-critic ko yun. No? Pag pumasa yun doon sa critic ko, automatic yung pwede mo lagay sa portfolio mo. And last time din nagkaroon tayo ng portfolio review na crash course, no? And makikita mo kung paano mo ngayon ilalagay yun sa portfolio mo, no? So ganun po. Thank you very much, Joel. Yan. So matutulungan ko kayo and matutulungan yung family ninyo, matutulungan nyo rin po si Coach Rob, no? In that way kasi gusto ko po na mas marami pa tayong matulungan. Pag nakilala tayo sa market, automatic po yun, hindi lang kayo yung makikinabang. Lahat po tayo makikinabang. Okay? So kung good na po kayo, good na ako, we can start na. Meron bang question o may concern? So how to get your first graphic design job? Nauna na siya. No, actually parang yung sasabihin ko lahat nabaliwala kasi nauna si Pineapple no. Guys, hindi lang si Pineapple ang ating hawak, no. We have a very nice relationship with Pineapple Staffing and Cyberbacker. No, kung maganda po si Pineapple Staffing, maganda rin po si Cyberbacker. In a way kasi si Cyberbacker po work with you guys, no, na may tatlo kayong support. So imagine mo 'yon, habang gumagawa ka ron may 3 kang support. And ang alam ko lang medyo mas mataas yung rate nila, no? But ang plano ko nga kasi talaga kay Pineapple Staffing is kung makapasok tayo doon as intern, 'di ba? Mapapractice yung ginagawa mo. And later on, pwede kang mag-apply dun sa iba. Pwede kang mag-apply kay Cyberbacker kung meron ka ng magandang foundation, 'di ba? Once you build your foundation, mas tataas yung rate mo. No, guys, I have one student. Ito talagang totoong pangyayari to. Reva, no? Real estate virtual assistant siya. And she's earning $3 per hour lang for 10 years. No, imagine 10 years, walang pagbabago, $3 per hour. Nung mag-enroll siya sa video editing, in-inspire ko siya na mag-apply sa iba. Ngayon po, ang rate niya o ang sahod niya per hour, meron siyang isang client $15, meron siyang isang client $15. So, nag-earn siyang $30 per hour. No, so, ito po yung student ko na very generous, no. Hindi niya ako nakakalimutan kasi nga pinapaalis ko na siya pilit doon sa trabaho niya. Sabi niya kasi mababait daw yung boss niya. Sabi ko, alam mo kung mababait yung boss mo, hindi ka nila i-stuck doon sa $3. No? Wala kang bonus, wala kang lahat. Tapos ganun kalaking load mo. Ngayon, na-enjoy niya na yung ginagawa niya, na-enjoy niya pa yung compensation niya. No? So ganun din po yung sa atin, pwedeng mangyari yun.
which is talaga naman maganda. Wala lang dito rin si Aldrin. No? So si Aldrin po is a good student ko rin. Ngayon, he is aiming for 6 digits na. No, actually 6 digits na nga siya eh. Gusto niya pa mas tumaas pa eh. And parang ini-aim niya by December millions na. Yun. And I think sabi niya sa akin 60 hours per week ang ginagawa niya. Guys, 40 hours a week lang ang full time. No, siya nagsi-60, nagsi-70 hours a week. So, ganun po ka-in demand yung kanyang skill which is creative. Yan. So, yung isa pa nating student si Coach Van. Si Coach Van po student ko po siya. Pero ngayon coach na siya, nagtuturo na siya dito sa atin. No, so by now medyo maliit pa yung earnings niya pero ang gusto ko kasi sa kanya, ma-practice niya po yung gusto niya gawin, no? Ma-practice niya yung skills niya. And alam ko by that time na talagang ma-develop na siya ng husto, mas malaki talaga yung magiging earnings niya, no? So paano nga kukunin ng unang client? Ito na, no? Pwede na tayo mag-apply kay Pineapple Staffing. Gawin nating ladder, no? Gawin nating first step itong si Pineapple Staffing. Parang bigla tuloy akong nawala dun sa gagawin ko kasi naunahan tayo ni Pineapple Staffing. So, ano ba yung bakit hindi tayo makakuha ng kliyente? No? So, lahat naman tayo dito is halos bago, no? And syempre kakatapos nyo lang mag-course. Siyempre, wala pa kayong mga project, wala pa kayong portfolio na maganda, wala pa kayong mga kliyente. So, gusto nyo nga magkaroon ng kliyente, pero paano ka magkakakliyente? Kasi wala ka namang portfolio na ginamit mo para sa kliyente. So, doon lagi pumapasok yung sinasabi ko sa inyo na you can do your own projects. No? Pwede kayong mag-create ng dummy project. So, nakita nyo ba yung mga project kanina, guys? Kung ako tatanungin, hindi yun wala yung sa kalingkingan ninyo, no? Ang dami ko pong mga student nakita ko kung paano sila gumawa ng project, no? And siguro kung pwede ako mag-share, i-share ko sa inyo, papakita ko sa inyo kung ano yung gawa ng mga estudyante natin na projects, no? So, bigyan niyo lang ako ng saglit na minuto. Papakita ko po sa inyo para lang makita natin kung mag-share lang po muna ako ng screen. Yan. So, nandito siya. Kita niyo na po. Mabilis lang to. Kung matatandaan ko pa kung saan ko nilagay. Ito. Graphic design portfolio. Ito. Ayan po. Kita niyo po. Guys, kita po. Yes po. Okay. Ito po, no? Kay Denise. 'Di ba? Ano na 'to eh, pang professional ad na ito eh. Ayan. No, kay Desiree, pang professional ad na po 'yan. Lahat po 'yan mga galing po sa scratch. Wala talaga silang alam. Ito from scratch to hatch, no? Tingnan niyo naman gawa ni Hanan. Ito po, nag-umpisa po ito sa akin. Ang una niyang tanong, pwede po ba yan sa walang alam? Pero by the end of the class, ito po yung ginawa. No? Si Joshua po, ano lang ito, bata lang ito, nag-creative visual branding, no? So wala rin siyang alam. Actually, hindi niya alam ang Photoshop. Pero nakapag-create siya ng ganyan. And this one, yung si Earl, simple lang din. Marunong na siya mag-Photoshop pero hindi niya alam kung paano mag-layering, paano mag-design, at paano po gumawa ng ganitong klaseng settings. No? But then again, na-apply niya lahat yung mga pinag-aralan natin. So ito po yung mga output na ipinakita ko, no, doon sa kay Pineapple Staffing, kay Cyberbacker. Kaya po gustong-gusto nila na mag-apply kayo sa kanila. And ayoko naman siyempre mapahiya, no? Siyempre talagang gagawa tayo ng paraan kung kinakailangan tulungan ko kayo para magawa natin yung ating mga kailangan ipasa sa kanila. Gagawin natin 'yan, 'di ba? So, yun, medyo na-excite ako doon. Okay. May question ba kayo? Wala.
Wag na muna kayo magtanong. No? So okay. So pwedeng nag-career change ka, no? Galing ka sa ibang niche. Pag sinabi pong niche, ito yung specialization mo. So kunyari, dati kang Reva, tapos nag-video editing ka, no? Marami rin dito ng mga galing ng Reva na nag-video editing. No, kasi magagamit nila yun doon sa Reva. Tapos o kaya gusto mong naalis ka sa trabaho, no? Nangyari po 'yan last year, pandemic, no? Marami po lalo yung mga OFW, yung mga marino, no? Yan, mga natanggal sa trabaho, nag-take sila ng class. And right now, nakabalik na sila sa work nila pero naging side job nila ito. No? So, gusto mo sumubok ng online job, no? Teacher, gusto mo mag-online job, walang problema, pwede mong subukan. 'Di ba? Mag-online job ka. Kaya lang ang pinaka-problema nga is hindi ka makakuha ng kliyente. Saan ka kukuha ng kliyente? Pupunta ka ng Upwork. Sa Upwork po, hindi ko naman sinisiraan si Upwork pero kasi nag-Upwork din ako, no? Pero pipirahan ka lang ni Upwork. Bakit? Kasi po si Upwork, ang sistema ni Upwork, para makakuha ka ng kliyente sa kanya, kailangan may connect ka. No? So kung wala kang connects, wala kang pagkakataon makakuha ng kliyente. So bibigyan ka niya ng free connects every month, free connects na parang, ewan ko, 10 yata, no? 10 connects. But then again, hindi po yun sapat. Kasi yung ibang mga client doon, para makuha ka nila or makapagpasa ka ng cover letter, o proposal, kailangan meron ka at least 2 connect na ipapasa o ibabayad o kaya 4 connects na ibabayad para po siguradong makakuha ka ng, hindi pa sigurado, para lang makapag-post ka ng iyong proposal. What if kung hindi ka niya nagustuhan? So tanggal na yung 4 connects mo dun sa connects mo. So bibili ka ng connect kay Upwork. No? So yun yung proseso nila, binibili yung connects. Unlike dito, wala tayong ganun. Sila pa yung magpe-pair sa'yo. Okay lang yung cons na nababawasan yung earning mo o yung may percentage sila. Siyempre kasi sila yung naghahanap ng kliyente para sa iyo eh. Ikaw sitting pretty ka na lang, mag-iintay ka na lang ng kliyente mo, di ba? Walang problema doon. Ngayon, wala kang portfolio. No? So, lagi ko po yan ini-include sa mga class natin. Photoshop, kailangan gumawa ka ng portfolio mo. Sa graphic design, kailangan gumawa ka ng portfolio mo. Sa video editing, kailangan gumawa ka ng portfolio mo. Kasi nga, yan yung buhay ng creative. No? Kita niyo naman kanina, di ba? Yun lagi yung binibigkas ni Gab. Kasi nga, importante po yung portfolio. Kahit saan kayo pumunta, titingnan yung portfolio nyo. Hindi po importante na sobrang daming magandang laman. Ang importante po, yung sapat lang, yung hindi mauumay yung titingin. Ayan. So, paano nga ba kukunin yung una mong design job? Ito na, subukan nyo na yung recommendation ko. Pwede tayong staffing agency. So, design staffing agency ang tawag po dyan. Very, na po yan sa buong mundo, lalo sa US. Sa US po, usong-uso yan ngayon kasi yung iba, imbis na mag-i-in-house, nagaganyan na lang. Kasi mas mabilis po yung kitaan eh. Mas madali yung kitaan. And ang maganda rito, pagka nagustuhan ka ng kliyente mo, ikaw na lagi yung kukunin. No? What more kung nagustuhan niya talaga, kinuha ka na niya, inabsorb ka niya. Papayag ka ba? Papayag ba kayo kung i-absorb niya kayo? Siyempre, depende. No? Depende sa pagkakasunduan ninyo. Kasi, kunyari, sabihin mo na sa isang linggo, you are earning 20, 40 hours a week. No? O, sabihin mo na lang minimal ng $5. Yes, if the price is right. Minimal ng $5 per hour sa 40. Magkano lang yun, di ba? Sabihin niya sa'yo na, sige, huwag ka na magtrabaho sa iba, saing ka na lang. Alam mo na yung style ng trabaho natin, bibigyan kita ng presyong pang 70 hours a week. So payag ka o hindi? Payag ako. Bakit? Less stress, di ba? Kaya lang, tulad nung una pang pinag-usapan natin, if you are after sa pera o sa earnings, good yun. But if you're after doon sa portfolio mo na mapaganda,
hindi yun good. Bakit? Kasi matatali ka na naman sa iisang kliyente. Matatali ka sa iisang brand. No? Yun. Ganun po mangyayari doon. Kaya nasa sayo ngayon kung paano yung gusto mo. Kung ano yung gusto mo. But be always open with your client. Kasi si client po, nakikinig po yan sa'yo dahil alam niya ikaw yung makakatulong sa problema niya. Diba? Ayan. So, paano nga ba ang sistema ng isang design o design staffing agency? Yun na po, sinabi na ni Gab lahat kung ano nga yung sistema nila. And alam nyo ba, ngayon ko lang po yun nakita at napanood or ngayon lang namin napag-usapan yun. Napakadali po, napakasimple. Galing po ako sa isang design staffing agency din. And sobrang hirap yung pinagdaanan ko. Hindi po ganyan. Sobrang hirap, no? Maarte yung aming design staffing. Siguro kasi kilala na, no? But then again, kumpara sa kanila, parang in favor sila dun sa mga bago. Yun, no? So in favor talaga sila sa mga bago kasi sabi nga niya, hindi namin kailangan yung sobrang daming application o sobrang daming portfolio, no? As long as maipakita mo kung anong meron ka doon sa skill na yun, that's good enough. And lahat kayo guys, no? Especially yung mga nakapag-take na, yung palang pong assignment nyo na araw-araw na ginagawa natin or doon sa last assignment na ginawa nyo, that's good enough for your portfolio. Kaya po sinasabi ko, kailangan natin yang i-critic para ma-certify kayo. Kasi once you are certified, ibig sabihin, good na yung work mo. Pwede mo nang ilagay yan sa portfolio mo. 'Di ba? So, dadagdagan mo na lang siya. No? Wala ka na masyadong magiging problema kasi confident ka na gawin yung bagay na yon. And that will lead you to client. 'Di ba? So, with the staffing agency help, syempre, sila yung magbibigay sa iyo ng kliyente. No? And as long as nakikita nila na good ka sa isang kliyente, bibigyan ka nila ng bibigyan ng kliyente. Bakit? Kasi yun yung con. Diba? Yung con is, may cut sila dun sa sahod mo o sa kikitain mo. Pero, sabi ko nga, in a positive side, no, ba't mo iisipin yun? Isipin mo na lang, nagtatrabaho ka kunyari sa Makati. Taga dito ka kunyari sa South. Mamamasahe ka araw-araw. 'Di ba? Kakain ka. 'Di ba? Tapos prone ka pa sa sakit. Yun kung may cut man sila, hindi naman ganun kalaki siguro. And they will take care of, may HMO pa. No? Hindi ko na tinanong kasi may HMO talaga sila eh. So, good na good ito. After 6 months, which is yung BPO na platform, yun yung sistema nila eh. So 6 months may HMO ka, tapos okay na yun, 'di ba? Kasi instead of you doing that for yourself or for your family, sila na yung gagawa para sa iyo. Tapos meron pang magkano raw? 5,000 na bonus, no? Hindi pala 5,000 na ano ba 'to? Pwede mong pwede nilang ibalik sa iyo, no? I-reimburse. Which is good, no? Kasi ito yung BPO sistema eh. No, every time na may gagastusin ka na within dung capacity na 'yon or timeline na 'yon, ibabalik nila sa iyo, 'di ba? So hindi ka na mahihirapan. And syempre, yung family mo hindi rin mahihirapan. Guys, pinaka the best po para sa akin yung work at home, work at home, no? Kaya nung na-feel ko, naranasan ko siya, ayoko na bumalik sa corporate world. Ayoko na bumalik sa kung saan man na mag-a-apply na naman ako, tapos ito lang yung kikitain ko, araw-araw ito yung gagastusin ko, mag-i-spend ako ng ilang oras sa traffic. Ayoko na nun. Dito na lang ako kasama ko yung family ko, safe ako, no? And na-enjoy ko. Yan. So watch out lang tayo dun sa tracking device, no? Kasi mahirap yun. Meron akong kasamang ganun na tracking ginagawa niya, wala siya sinahod. Okay. So yun po yung una kasi na pros is rates, taxes, and paychecks. No? Yung rates natin, ito yung sinabi niya na kanina kung magkano.
And part nga nun is ikakat nila. Siyempre, para sa part naman nila yon, di ba? Business yan eh. So, why not? Coconut. Then, taxes, ang sabi lang niya sa taxes, kayo yung bahala sa taxes nyo. Diba? So, doon medyo, I don't know kung good yun sa inyo o hindi. No? Pero, pwede nyong i-declare na freelancer kayo, which is alam ko mas mababa yung tax. Huwag nyo lang i-declare yung kinikita nyo ng eksakto. No? Kasi pag yun yung dineclare nyo, baka wala na matira sa inyo. Then paychecks, yan. So paycheck naman, alam na natin kung paano yung sistema nila doon sa compensation, no? At alam natin yung i-expect natin. So yes po. Usually po sa freelance, ganun. Sa inyo po yung SSS, yung PhilHealth, lahat po sa inyo po 'yan. Hindi po 'yan i-cover ni client. Mapwera na lang kung si client mo sobrang generous, no. Meron po ako mga kakilala na ganun. Na biruin mo sasabihin niya dun sa client niya, I'm using like this, no? Pero pasado naman siya dun sa requirements ng computer niya. Ang ginawa ni client, binilan siya ng bagong desktop, which is around parang mga nasa 70,000 pesos. No? Sa kanya yun, regalo yun. Kasi talaga naman nagtatrabaho siya ng sobra-sobra. No? So, pwedeng ganun eh. Hindi natin masasabi. No? And usually po, good naman sila basta totoo ka lang sa kanila. Huwag ka lang masyadong mahingi or whatever. Meron pa nga, sabi rin sa kanya, bakit gano'n? Yung communication natin medyo mahirap. Kasi po, ang ginagamit ko ganito lang yung yung aking MB, no? So, pinakabitan siya ng mas mataas na kasi para pagdating sa communication, hindi sila nahihirapan. 'Di ba? So good na naman 'yun. And then benefits. Yun nga, yung benefits is number 2, which is freelancer versus agency. Ano ba yung mga benefits na makukuha natin? Siyempre, unang-una panalo sa agency. Bakit? Ay si corporate, no? Bakit? Siyempre, nandoon lahat ng benepisyo na SS, pag-ibig, PhilHealth, no? Pero hindi ganun kalaking kinikita mo. No? Dati nagtatrabaho ako sa ganyan sa corporate, no? Parang yung 20K tuwan-tuwa na sila kasi laking-laki na yun eh, no? Laking-laki na yun eh. So dumating dun sa point na halos parang yung sinasahod ko sahod na ng isang manager doon sa loob ng corporate na yun o ng company na yun. But still, nagbabayad ka sa SS, no? Nagbabayad ka sa ganito, nagbabayad ka sa ganito, kinakaltas pa rin sa'yo. So, ikaw pa rin yung nagbabayad sa sarili mo, hindi sila. May part lang sila. And minsan, ang nangyayari pa, masakit dito, is hindi nila ibinabayad o hindi nila inire-remit yung para sa'yo. So, doon lang napupunta sa kanila yon. Ngayon, malalaman mo na lang yung dilema pagka kukuha ka at maglo-loan ka. Wala ka namang hulog, anong ilo-loan mo? 'Di ba? But then again, kung freelancer ka, kaya mong i-set up ng mag-isa 'yon. Kaya mong gawin 'yon na mag-isa para sa sarili mo o para sa family mo, 'di ba? Kung gusto mo. 'Yan. Then the third is real work and full-time job. 'Yan. So totoong trabaho, no? Pagpasok mo sa kanila, bibigyan ka, i-prepare ka nila sa kliyente, and 'yun nga maganda ron, iba-iba yung client mo. Pupuwedeng iba-iba. Pupuwedeng iba-ibang industry and iba-ibang tao yung makakasalamuha mo, iba-ibang learnings, no, which is maiipon ng maiipon. No? So hindi ka lang magde-design ng poster. Magagawa ka rin ng video, no? Magagawa ka rin sa Photoshop. Ito po yung sinasabi ko sa inyo palagi. Kasi laging nagtatanong sa akin, Coach, kailangan ba yung Photoshop pagka mag-graphic design? Coach, kailangan ba may video editing pa ako? 'Di ba? Kung bakit po naka-stitch yung tatlo na yun, which is now nadagdagan na ng 2, it's because yun po yung nakikita kong importanteng kailangan sa niche na yon, sa creative, no? Kaya kung hindi ko naman siya kasi pwedeng ilagay na isang buo tulad nung unang-unang batch na ginawa namin,
ginawa ko siyang isang buo, which is 5 days, na halos wala kaming natutunan. No, kasi may photography, may graphic design, may video editing. Ang problema po, parang walang input. Bakit? Kasi po sa sobrang dami ng courses na nilagay, sa very minimal na araw, talaga pong wala kayong matututunan. And ayoko po nun. At least dapat kahit doon sa isa, kasi si graphic design is continuation of Photoshop. Si Photoshop is more on application. Kung paano mo siya gagamitin ng tama, ng maayos, professionally. And then pupunta ka kay graphic design kasi ito na yung magde-design ka ng professionally. Alam mo yung hierarchy, alam mo yung kulay, no, yung combination, yung color harmony. And then dapat alam mo yung presentation kung paano mo siya ipe-present. No? So which is ginagawa natin dun sa training natin. And then, kung biglang magkaroon ng need for video editing, alam mo, nandiyan ka kasi si creative, hindi naman ito graphic design lang eh. Sabi ko nga sa inyo, di ba, baka bigla kang sabihan ng kliyente mo, pakigawa mo nga ako ng video nito, tapos nakanganga ka kasi hindi ka marunong. Di ba? So, pag nag-video editing ka, kailangan marunong ka kay Photoshop. Kailangan marunong ka kay graphic design. Kasi hindi naman lahat ng i-video edit mo is video. No? May mga picture, may mga images na kailangan mong linisin, ayusin kay Photoshop. So, ganun po yun. And then, nadagdag na nga si MIDI ngayon, which is naging concern din na pinag-aralan ko na ang nagiging problema is yung audio, no, yung background, which is palagi pong nalalagay sa alanganin. Dahil ang ginagamit ng mga background copyrighted. No, so kung ikaw nag-take ka ng MIDI, wala kang problema sa background kasi kayang-kaya mong gumawa ng sarili mong background audio, ng background music na walang copyright. 'Di ba? Sa iyo 'yun eh. Kung ikaw magpapa-copyright noon, mas maganda, no? Para kung may gagamit, pwede mo idemanda. Yan. Tapos ganun din si Veksel, no? Si Veksel kasi is additional skill o niche para doon sa pagiging artist mo o creative mo. No? So katulad nung kanina nakita ko ginamit nila is nag-Veksel siya doon sa portfolio niya, which is maganda para sa kanila, di ba? Okay. So real world, pwedeng different clients, no? Different projects, small organizations, o pwede ring big organization o company, no? So iba-iba yung pwede mong mapagpasukan o mapagtrabahuan o magawaan ng project. Yan. So advantage sa end mo 'yun, no? Hindi ka lang natuto, kumita ka pa. Yan. So kasi pwede pong per project contract basis yung sinasabi niya kanina, 'di ba? Kunyari video lang naman na isang maliit na video yung gagawin mo. Good. At least wala kang problema. Sabi nga gaano mo kayang katapusin itong video? O sige ma'am, bigyan mo akong 5 days. Tatapusin ko yan. O 5 days, ilang oras tayo sa 5 days? So sabihin mo na ma'am, minimum natin ng 4 hours per day. O, aba, ilang oras yun sa isang linggo? 'Di ba? Yun yung babayaran niya sa iyo. No? Yun yung babayaran niya sa iyo. And pwede mo siya gawin sa kung ano yung application na ginagamit mo. 'Di ba? Wala naman magiging problema doon. Kunyari sinabi ni client na gusto ko gawin mo yan sa Premiere Pro. Pwede mo sabihin sa kanya, wala akong application po ng Premiere Pro, pero I can do this using Filmora 10. Kasi alam mo na kung ano yung gagawin which is alam mong simple lang no? Sasabihin niya sa iyo, sige nga, tingnan natin. Just give me this time o timeline. Pag na-present mo yun ng kung ano yung gusto niya, good na yun. Wala na kayong problema doon. No? So, ganun paraan, hindi lang isang kliyente makukuha mo. Ako mismo nagsasabi sa inyo, baka po sunod-sunod na kliyente at mahirapan na kayo mag-manage. Okay. So, meron tayong tinatawag na temp to permanent, no? Temporary to permanent. Pag sinabi mong temp to permanent, pwedeng temporary ka, papunta ka na dun sa permanent na job, no? O papunta ka na dun sa position na permanent. Kasi kinuha ka na ni kliyente. Or long-term freelance. Pwede ka maging long-term freelance ni Pineapple Staffing. Kunyari, meron ka ng ibang mga ginagawaan pero ayaw mo siya bitawan. Pwede kang long-term freelancer, no? And then, yung direct hire na tinatawag. So, pwede kang kinuha nung kliyente mo, hinire ka niya,
And I don't know with the contract no ni Pineapple kasi usual po ganito. Pag hinire ka po ni client at ikaw ay under pa ng agency, they need to pay a specific amount o kung magkano man yun para po pakawalan ka ng agency no at ma-hire ka niya. Yun. Kasi pangit naman na practice yun na bigla kang umalis kay agency dahil meron ka nalilipatan. No, isipin mo po na ito lang yung lagi kong iniisip, no? Don't cut corners. Wag na wag kayo mag-cut ng corner kasi po baka mamaya mga ilangan kayo, no? O kunyari biglang binitawan ka ng kliyente kasi nalugi o whatever. Kailangan mo bumalik kay Pineapple Staffing. Paano ka pa babalik kung inalisan mo na? 'Di ba? So, hangga't maaari, dapat okay pa rin. Yan. And then, number 4 is yung clout and credibility. No? As a starting, wala ka naman masyadong credibility, wala kang strong na portfolio, no? So, importante yon. Pero kung wala, good lang yon. Kasi nga, wala naman problema daw kay Pineapple. Ayan. So, having a staffing agency backing you adds a level of credibility to you. So kung wala kang masyadong portfolio o wala kang masyadong gawa, mababa yung credibility mo kung diretso ka mag-a-apply sa kliyente. 'Di ba? So kung bakit po hindi ka matanggap-tanggap sa trabaho kasi kulang yung portfolio mo. And they are expecting something bigger na meron ka. No? So ang mangyayari, rejected ka. But kung ikaw ay papasok sa staffing, sila yung nagba-back up sa iyo. The reason kung ba't po kayo papag-submitin ng kung ano-anong mga, 'di ba, about me o whatever kasi gagawan po nila yan ng magic, no? Sila po kasi syempre business nila yan eh. Kailangan mapasok ka nila doon. And ang pinag-uusapan dito is kailangan makarami sila. Makarami sila ng manpower na magwo-work para sa kanila. No? Kaya po imposible na matenga kayo ng matagal kasi manghihinayang sila sa effort na ginawa nilang training sa inyo kung hindi agad kayo maipapasok o maiprepare sa kliyente. Yun po. So meron kang magandang backer o backup o cyber backer no, na pwede mong magamit pagka nag-a-apply ka. Sila mismo yung mag-a-apply para sa iyo. Yan. So they will represent you to companies or individuals to get a work, no? To get your work, syempre. No? Ito po, magaling po ito sa ganito. Ito, kunin nyo po. Biglang cyberbacker na yung tasa natin. Si Pineapple kasi hindi pa ako binigyan tasa eh. Tasa lang katapat ni Coach. Okay. So, may binding contract kaya yung training ni Pineapple? Yun lang, di natin alam, no? Pero sabi naman nila, before you go to training, syempre may contract, no? But then again, pwede mo namang i-ano yung contract kung sa palagay mo medyo off para sa iyo, no? Nasa sayo yun. Yan. It's really great on terms of having added cloud costs. Now you have an established staffing firm in your back pocket and advocating for you, which is totoo. So sila yung bahalang gumawa para sa steady ka lang dyan, chill ka lang dyan. And it gives you a level of a credibility na kung saan hindi ka pa naman established, di ba? So ang mangyayari doon, mabibuild mo na yung credibility mo pa unti-unti, di ba? And magigain ka ng portfolio, kikita ka, hindi masasayang yung oras mo, no? And sabi ko nga, akong bahala, isusupport ko pa kayo dyan, no? So, next is training and support, no? Yun. 'Di ba? Sabi nila may training. So, dagdag na naman ito sa pros mo. Meron kang training, meron kang support, and hindi lang kay Pineapple. Dito rin sa atin, no? Kay Creatives by Coach Rob, isusupport ko rin kayo, no? Dun sa kailangan nyo. Kunyari na-pair kayo dun sa unang client nyo. Nalito kayo kung paano nyo gagawin ba? PM away lang si si coach no? PM nyo lang ako. Tapos i-post nyo doon kung ano yung requirements ng kliyente nyo.
tutulungan ko kayo kaagad para maipasa na ninyo ng mas mabilis, no? Kaya lang kung may time slot kayo na para doon o timeline para doon, yun yung susundin nyo. Okay? So kung akala daw natin na kapag pumasok tayo sa staffing agency, good na yung skills nyo, yun na yun, hindi po. Siyempre may mga karagdagan pa silang kailangang i-input sa'yo dahil yun yung standard nila, yun yung brand nila. No, hindi pa pwedeng walang brand doon sa'yo. So dinadala mo yung brand nila, kailangan ititrain ka nila para doon sa brand na yon. Kasi kung hindi, para ka lang freelancer din. No? Freelancer na walang brand. So, importante may brand. Siyempre, mas may brand ka, mas maganda. And then, pwede ka nilang matulungan. Yung iba, nag-o-offer sila ng training katulad ni staffing, ni Pineapple, no? Nag-o-offer sila ng kung ano-ano pa na pwede mo mapakinabangan. And, yan nga, minsan nag-o-offer sila ng mga trainings para mas ma-develop pa yung skills mo sa specific application o program. Guys, si Creatives by Coach Rob po, no, just for your information, I will not get anything out of this, ano ba tawag dyan? Collaboration. Wala po kaming pinag-uusapan na compensation or kahit na anong form of cut, no? O percentage, wala po kaming ganun. Kasi ang sabi ko sa kanila, ang value ko is yung students na makapasok ng work. Bakit? Siyempre, pag nakapasok kayo ng work, gaganda yung standing natin. No? Gaganda yung standing natin sa creatives. And magkakaroon ng mas magandang relationship with Pineapple Staffing, ni Cyberbacker, o kung sino pa man yung gustong pumasok na tutulong sa atin. No? And we can produce creative guys or people na alam nating makakatulong po sa environment sa lahat, no, sa atin, sa family natin, no, sa ano ba, sa ano ba tawag doon, sa Philippines, no. Ano ba tawag doon? Ma'am Ana, naubusan ako. Ano ba tawag doon? Wala, tulog yata si Ma'am Ana, hindi masagot. Anyway, yan. Number 6 is try before you buy. Paano nga ba si ekonomiya pa sa ekonomiya? Ang galing mo talaga, Joboy, kaya lodi kita eh. O para sa ekonomiya, guys, no? So ngayon, try before you buy. Paano 'yun? Paano yung coach try before you buy? Aba, na-try mo muna kasi nga ito, guys, kasi bago ka pa nga hindi mo pa alam yung mga anong klaseng work environment, kung anong meron, 'di ba? And pag pumasok ka sa ganito, malalaman mo kung saan ka talaga para, 'di ba? For example, kinakapa mo yung niche mo, hindi mo talaga alam kung ikaw ba sa graphic design, sa video editing. So you can try before you buy, no? Pwede ka mag-deep dito. Pwede mong samplein yung iyong skills dito, no? And kumbaga tinetesting mo yung water, no, tinetesting mo yung kung anong meron dun sa ganong klaseng industry, nalalaman mo na ito pala ito, ito pala ito, ganun pala doon, no. So natitest mo yung bawat industry and you can fit in doon sa gusto mo, kung ano ba talaga yung gusto mo. Kasi pagdating po ng huli, ito po ay magiging isa lang, kung ano ang magiging specialization mo. No, parang sa photography, no, walang binago sa photography yan. So sa photography, ang dami, ang lawak po ng field ng photography. Pero once na masubukan mo lahat yan, mapupunta ka lang sa isa. Okay lang po. Sige po, ma'am. I-PPM ko na lang po sa inyo yung link, no? So, isi-send ko po through email. Ingat po kayo. God bless. So, tapusin na natin. Kasi 9 na, bedtime, past bedtime na ni Ma'am Ana patay. So, kaya ang mangyayari, guys, maghahanap ka ng trabaho, no? Kunyari, maghahanap ka, pero hindi mo alam kung magwo-work ba sa iyon. So, mangyayari, after a few months, hindi mo nagustuhan, aalis ka dun sa trabaho na yun. 'Di ba? Ngayon, lilipat ka na naman sa iba.
hindi mo na naman magugustuhan. Lipat ka na naman. Hanggang sa wala ka na naging specialization. Unlike dito sa staffing, no? Makikita mo yung industry. Mafe-feel mo kung ano yung ayaw mo, ano yung gusto mo. And right there, pwede kang mag-specialize na. No, you can put your signature on it and right away, yun na ikaw makikilala or doon ka na makikilala. And then last, no, portfolio variety. Ito na nga po yung portfolio na corporate versus agency. So pagka po corporate, ma-stack ka po sa isang brand which is papahawak sa iyo itong kliyente na to. Yan lang yung hawakan mo for a year or for 2 years, no? Unlike po dito sa agency, tulad ng sinabi ko kanina, mababounce ka sa iba't ibang industry na mas magpapaganda sa portfolio mo, 'di ba? So meron lang mga cons, syempre unang-una yung cut ng pay, no? Pero I don't see it na negative. No, I see it still on the positive side kasi instead of you araw-araw gumagastos ka sa pamasahe, no? Minsan nagkakayayaan sa Starbucks, minsan nagkakayayaan sa kung kakain sa ganito and it will end you wala, walang pera, no? So mas maganda na yung ganito. Kahit na nagka-cut sila sa okay lang yan kasi may pera ka pa rin pumapasok and hindi ka nagbibiyahe, hindi ka lahat gumagawa sa labas ng bahay mo, nasa loob ka lang. Okay, so next is employers that want to hire you needs to pay a large finder's fee. Yun na nga po, yung kailangan nila magbayad ng finder's fee doon sa agency kung gusto ka nilang i-hire. And minsan, yun yung nagiging problema. So ikaw gustong-gusto mong lumipat doon, pero ang problema sa sobrang taas ng finder's fee, hindi kaya nung kliyente mo na bayaran yun. So magiging isang hadlang yun para gusto mong lumipat, no? Lumipat ng ibang work. Kaya mangyayari, aalis na lang ako dito, bahala siya sa buhay niya. So hindi mo na inisip yung magandang ginawa sa iyo nung pinagtatrabahuan mo. No, inisip mo lang yung gusto mo. And that I think is really very selfish. Hindi ka mabubuhay sa ganun, no? Okay. Then meron pang tinatawag na waiting period. Ito na nga, no. So pag nakapasok ka, nag-training ka lahat, may waiting period. Pero sabi naman ni Gab kanina, sinigurado natin kung gaano katagal yung waiting period na yun. And sabi niya, sa isang client, 3 days, no? Pero pag nakita nila na talagang wala, no, within the 3 days, ililipat ka nila ng ibang client. Siyempre, siyempre, kikita rin sila sa'yo. And then, yeah, para sa akin nga, mas matimbang pa rin yung pros doon sa cons, no? Kasi nga, mas marami siya. Compare natin dito sa kakaperanggot na hindi naman negative, pero sa tingin ng iba, parang hindi kagandahan, no? Pero siyempre, wag ka nang tumingin doon sa hindi kagandahan kasi ang kailangan mo trabaho. Kailangan mong kumita, kailangan mong tumayo ulit, no? So kailangan ng family mo ng support, kailangan ng kung sino, kailangan ng ekonomiya. So doon ka na muna sa meron kaysa nagbababad ka ng ganyan sa sobrang tagal mo, nakalimutan mo na kung ano yung natapos mo kay Coach Rob. Dahil hindi ka magkaroon ng kliyente. But ito po, isang ganun mo lang yan. No? Bilang ka lang sabihin mo 1 week, bigyan mo siya ng 1 week. O 1 week na training, good. 1 week na paghahanap ng kliyente o yung waiting period, good pa rin yan. Bakit? Kasi dinidevelop mo pa yung kailangan mo i-develop eh. No? De-develop ka ng portfolio mo, bagawin mo. I-develop, guys, resume. No? Importante yung resume nyo. Gawin yung creative. No? Magtingin kayo ng mga reference na creative na CV, gayahin nyo na lang para wala kayong problema. No? Palitan nyo lang yung kulay, palitan nyo yung text, but yung concept, gayahin nyo, good na po yan, no? For your CV. And then, intro, no? Yung intro niya, alam na natin yung intro kung paano niya gagawin, di ba? So, kayo nang bahala doon. Kung gusto niyo magtanong sa akin, walang problema, no? Tutulungan ko po kayo. And para mas maganda, gawin nating very inviting yung tugtog or gawin nating upbeat yung tugtog, no? Para hindi antokin yung manonood, lalo sa video.
Okay? So guys, yun lang naman yung mga gusto kong i-connect sa inyo. But kaya lang kasi nauna siya. No? Dapat ako talaga yung mauuna bago siya. Kaya lang may meeting siya. So, ang importante rito, good news. 'Di ba? Good news tayo kasi pag nag-apply kayo hanggang August 5, kukunin nila kayo guys. Bakit? Kasi kailangan nila ng tao. Kailangan nila ng bago po ito eh. Ngayon pa lang yung first training ng MBA nila. No? So, kailangan nila ng tao. Ang importante lang, ma-impress natin sila doon sa mga ginagawa natin. Kaya, kung gusto po ninyo, pwede nyong isend sa akin yung mga gusto nyong isubmit at i-check natin sila. No? Kung paano natin maisasubmit ng maayos. And then, mag-i-start daw yung kanilang training sa MBA, which is Creative, on August 9. Guys, bilang na yung araw. Bago matapos yung August, may trabaho kayo. Di ba? And masaya ang December nating lahat. Okay. So anyway, Eva, good na rin naman tayo. No? So I hope guys, malaking tulong sa atin to. And hopefully, talagang makapasok tayo doon. No? So pilitin natin makapasok dyan guys. Basta pag may question kayo, tanungin nyo lang ako. Ngayon dun sa mga bago naman po na hindi pa nakapag-enroll, ayan po yung meron tayo. No? So hopefully, masama tayo doon sa mga importanteng bagay na yun. So thank you very much po. Magandang gabi again. This is Coach Rob and God bless po. Thank Thank you po, Coach. Thank you po. Ingat kayo. Thank you, Coach. Ingat.